Hindi ko makita yung app niya. Alive ba ako? Maraming Ayan, 1 million viewer in the house. Mega, mega, mega love shoutout po. Ano muna tayo? Ayan, 2 million in the house. Mega, mega love shoutout po. Ayan. Mag-ano lang tayo, saglit lang na live. Tawag nito, biglaan na pag-live. Sorry guys, hindi ako makaano ngayon makagamit ng StreamYard kasi nauubos na po yung ano ko, yung StreamYard ko. Ano malagyan ko? DJ Jonah. Ayan, pa-share guys ng ating live guys. Maraming salamat po. DJ Jonah Sagayno Remix. This music mix only here. DJ Jonel Sagayno. Try ko lang mag-live ng ano. DJ Jonel Sagayno. Best music mix only here. DJ Jonel Sagayno. Sana all. Feeling good.
DJ Jonel Sagayno Remix. Ayan, 2 million in the house. Mega mega love shoutout po. DJ Jonel Sagayno Remix. Ayan, saglit lang tayo guys. Magla-live. Kasi hindi tayo naka-stream yard. Naubusan tayo ng DJ Jonel Sagayno Remix. 3 million in the house. Mega may love shoutout po. DJ Jonel Sagayno Remix. Ayan, sa mga gusto ng banana, pasok lang po sa mga bagong ano. Ayan, good evening, Father Vincent J.R. Riveral. Good evening po. Ayan, nagbaba ng bahay si Father Vincent. Ayan, ipin muna natin. Premiere po ito, Father Vincent. Puntahan ko muna. Sige. Premiere nyo po ito in 46 minutes. Ayan. Tamsakan ko po, Father, pang 12 na ano. Ayan, mag-ano po ako. Mix only here. DJ Jonel Sagayno. Ayan, nandito pa ako sa premiere nyo, Father. Ayan, Maria's Moments, USA. Good evening dyan, kapatid. Ayan, maraming salamat, kapatid Maria's Moment, USA. Thank you so much for coming. Ayan, patusok naman, guys. Patusok naman po, pa-share ng ating live. Maraming salamat po. Ayan. Kumusta, kapatid Maria's Moments, USA? Kumusta po? Ayan, nagsaglit lang ako mag-live, kapatid, kasi naboboring ako eh. Ayan, 2 million in the house, 3 million in the house, mega love shoutout po. Ayan, sa mga bagong pasok po dyan, mga bagong friend. Ayan, 5 million in the house. Ayan, maraming salamat sa mga pa-BG-BG nyo dyan, 5 million in the house. Simple Life in Europe, kamsa kapatid. Ayan, maraming salamat po. Thank you so much po, kapatid. Maria's Moment USA and good, super lamig na umaga. Oo nga, dito din, kapatid Maria's, dito sa Pilipinas, ulan, init, init. Wala nang dito sa Bicol, wala nang pahinga yung ulan ba.
BG muna, kakauwi lang. Ayan, sige, take your time po, kapatid Simple Life in Europe. Pahinga ka muna at kumain ka po. Ayan, maraming salamat. Thank you so much po sa mga nagpunta. Ayan, thank you. Pasensya guys sa mga gustong umakyat, hindi makaakyat kasi naubusan ng StreamYard si host. Ayan, lablaban lang po guys. Patusok naman ako sa nakapin guys. Premier po ni Father. Thank you so much po. Sabi ni Sinpulay, in Europe, mega love shoutout Santa Lalabs Maria's Moments sa Calao. Ayan, yung Santa natin nandyan. Santa Santita. Ayan, may alam mo, mga love-love ko talaga itong mga Santa na to. Ayan, pa-watch na lang po. Nagbaba ng bahay. Ayan, 6 million in the house. Mega love. Wapo kapatid, BG muna, kakain lang. Ayan. Sige, kumain ka muna kapatid. Ako kakatapos ko lang mag-dinner kapatid. Ayan, mega love shoutout Simple Life in Europe, Mami Maria's Moments, correct, Santa Santita. Ayan, mga Santa Santita talaga natin yan, lalo na yung UN family sa Kalam, UN fam sa Kalam. Ayan, maraming mga Santa doon eh. Ayan, thank you so much sa mga pabili. Ayan, babala lang kayo ng bahay. Sa may mga bagong upload dyan, bagong may premiere. Ayan, baba lang po kayo ng mga bahay nyo para matusukan natin. Ayan, sa mga nagbaba ng bahay, nandito ako. Ayan. Ayan, 3 million in the house. Mega love shoutout po. Diyan ba sa Bicol si Father Vincent? Hindi, wala siya sa Bicol kapatid. Nasa siya? Bisaya yata. Father Vincent, nandyan ka pa po ba? Yan, maraming salamat. UN Fam, I love you so much po. Yan, thank you guys. Ayan, 3 million in the house. Mega love shoutout po. Ayan guys, sa mga gustong hindi ko pa kadikitan dyan guys, pasok lang po kayo sa live ko. Makipagdikitan po ako. Ayan, magbigay po ako ng ayuda din. Ayan, saglit lang naman ako guys, baka 1 hour lang po ako mag-live kasi hindi ako sanay na hindi naka-stream. StreamYard. Ayan, Simple Life in Europe. Mega love shoutout, OTW sa'yo. Balikan mo ko ha. Ayan, nagbabalik po yan. Nagbibigay din ng ayuda po yan. Video ko ito kapatid ha. Luto muna ako ng breakfast. Wow! Ano po yung breakfast mo kapatid Maria's Moment? Ayan. Baka naman dyan pakain. Sige na kapatid, magluto ka na muna kapatid. Take your time po. Makikikain ako kapatid. Ayan. 4 million in the house. Mega love shoutout po. Hotdog. Ano ba yan? Lagi. Hindi na kayo nagsawa sa hotdog. Hotdog. Hotdog na naman. Ako nga kapatid, naubos na yung isang balot na hotdog. Sabi ko sa sister ko, bili ka ulit nun kasi masarap yun eh. Ayan guys, mega love shoutout for 4 million in the house. Natawa si kapatid. Magkanta na lang kaya ako habang lang. Kasi nagpapalipas oras lang ako, naboboring kasi ako eh. Sabi ni Simple Life, dating dikit na pala kahapon yata. Opo, dating dikit na po kayo kasi kahapon yun. BG, nakakain na kami kapatid. Wapo, hotdog. Ayan. Take your time po kapatid. Eat well. Ayan. Kain ka ng madami para malakas. Thank you so much sa mga pa-BG nyo dyan guys. Kay host, salamat po.
Maraming salamat. Ayan, 5 million in the house. Patusok naman guys. Pa-share ng ating live. Patusok po. Maraming salamat. Ayan, sa nakapin guys. Sa nakapin po guys. Short video lang po yan. Patusok naman. Palablab naman guys. Ayan guys, may mga premiere kayo guys. Baba lang po kayo ng bahay nyo. Premiere. Para matamsakan po natin. Sino pa pong may premiere dyan? Ayan, mega love shoutout po. Welcome G-Shop channel. I host dating dikit na po kita, newbie here. Ayan. Sige, baba ka pa po. Ano yan, may, ano ka na po, may jacket ka na po kapatid. Baba ka pa po ng bahay, maayudahan din kita kapatid. Ayan, thank you so much po sa bagong pasok. Please welcome kapatid G-Shop channel, may moderator ka na po. Pakibaba po ng bahay mo kapatid para maayudahan kita. Ayan, mega love shout out to my auntie. Please welcome Emarch Connect. Hello, thank you so much. I will give you a moderator, auntie. Ayan. Auntie B, ayan, Auntie Elma, meron ka na pong moderator. You can drop your link so we can connect to each other. So, yung mga bisita natin, pwede ka pong pakibaba po, auntie, ng ng channel mo. I-copy paste mo po siya dyan sa live chat para madikitan ka po nila. Ipipin ko po yung channel mo. Ayan, Emarch Connect. Tita ko po yan. Please pa-connect naman po guys. Dikitan niyo naman po yung tita ko. Super baby pa po yung bahay niya. My friend G-Shop channel, please can you drop your link po? Thanks po, gwapong host. Ayan, pakibaba na lang po ng ng mga bahay niyo guys. Ayan. Auntie, pakibaba ng channel mo po para madikitan ka po nila. Yes, simple life. Dating dikit na tayo. Ayan, maraming salamat sa mga palablab niyo po. Ayan, kapatid G-Shop, asan mo po yung yung bahay mo? Ibaba ko lang po yung bahay ng tita ko ha. Baka pwede nyo namang ayudahan po. Guys, ayudahan nyo naman guys yung aking aking tita si Emarch po. Ayan, nagbaba ng link si si kapatid. Sandali lang kapatid ha, ibaba ko lang yung ng bahay ng tita ko. At susunod ako sa iyo. Emarch. Ayan, binaba po ni Pinoy. Palablab naman po ng short video. Ayan, puntahan kita kapatid na G-Shop ha. Ayan, baka hindi ko pa naidikit sa iyo yung mga pangayuda ko. Ayan, binaba po ni Pinoy single in Saudi Arabia yung bahay ng tita ko. Pa-connect naman po guys. Ayan, Emarch G-Shop channel kapatid, nandito ako sa iyo. Ayan, unang tuso ko ha, ayudahan kita kapatid. Dikit kalimbang lang ako sa iyo, 8 ang ibibigay ko sa iyo. Ayan. Unang tusok, dikit kalimbang ako sa iyo ha, kapatid. Ayan, palablab naman ako sa nakapin. Short video lang daw po, guys. Ayan, kapatid G-Shop, nandito ako. Ay, dating dikit na yung isa ko, oh. Dikit na pala tong isa kong sa iyo, yung si Secretary Kubiculano. So, eto. Pangatlong tusok. Dikit kalimbang lang ako kapatid ha. Ayan. Ipin ko muna to si yung tita ko ha. Pero mag-aayuda ako sa iyo kapatid G-Shop.
Ayan, 3 million in the house. Mega mega love shoutout po. G-Shop channel, nandito ako sa iyo ha. Ito oh. Dinidikit ko sa iyo yung mga alagad ko. 1, 2, 3, 4, 5. Ang 5 tong dikit ko sa iyo. Ayan, host, Dan po sa nakapin. Ayan, maraming salamat po. ISG4 TV. Ayan. Kapatid, dikitan mo din yung bagong pin, yung kay Pinoy single na pinin po. Kita ko po yan, pakidikitan naman kapatid. Baka may mga ano ka dyan, mga extra banana ka. Baka pwede mo naman iayuda dyan sa bagong nakapin. Ayan. Gun full pack sa tita mo host, Paul Pack. Maraming salamat po. Ayan. Guys, maglablaban lang po tayo guys. Baba lang kayo ng mga bahay nyo. Baka may mga premier kayo. Ayan. Okay host, OTW sa nakapin. Maraming salamat kapatid. Ayan. Nandito pa ako sa iyo kapatid. Nag-aayuda pa ako sa iyo. Di pa po ako tapos. Ayan, napaikot na kita kapatid ng isang guhit ah. May 1.17 ka na. Hindi pa ako tapos kapatid. Napaikot na kita ng isang guhit. Kanina 1.16 ya. Ngayon 1.17 na kapatid. Ito pa, meron pa akong pasobra sa iyo kapatid. Ayan, G-Shop channel, baba po, bahay. Nandyan yung bahay niya po, nakababa po. Pakidikitan na lang po, iwan lang po ng bakas guys para mabalikan kayo sa tama. Ayan guys. 4 million in the house. Mega mega love shoutout po. Ayan, Mendoreños TV host, padikit sa'yo. Mendoreños TV, di ba? Naayudahan na kita. Ibaba mo yung bahay mo dyan kapatid. Ayan may mga bagong pasok dyan. Makipaglablaban ka. Ayan, sa nakapin, dikitan mo yung nakapin, kapatid Mendoreños, kapatid Mandy. Hindi ako naka-stream yan ngayon kapatid. Ayan, sabi ni kapatid G-Shop channel, Dan po sa nakapin host, wait po, ayudahan ko siya, liguan ko lang po. Apo ko, wait lang po. Ayan, sige po kapatid G-Shop, maraming salamat dyan naman. Ayan, alam mo yung nadikit ko, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 ang nadikit ko sa iyo kapatid ha. 9 po ang dinikit ko sa iyo kapatid G-Shop. Ayan, 4 million in the house. Mega mega love shoutout po. Patusok naman guys ng ating live. Pa-share naman po. Ayan, Mendoreños, kapatid, baba ka ng bahay mo, kapatid. Asan na yung bahay mo? Ayan, thank you po, host, at sa lahat, God bless all, sabi ng aking tita. Ang aking tita na maganda, si Emarch Connect. Ayan, maraming salamat po sa nagdikit sa aking tita. Ayan, yung nakapin sa taas, yan yung po yung channel ng tita ko. Ang channel niya po is Emarch Connect. Ayan, magbakas lang po kayo para mabalikan kayo. Ayan, may bagong pasok tayo. Si Richard Canada Vlog. Kamsak host. Ayan, meron ka na pong moderator. Pwede ka na po mag-drop ng bahay mo. O kaya, ayan, nagbaba ulit si kapatid G-Shop channel. Pakidikitan nyo naman guys. Ayan, Dan full pack sa kay G-Shop channel. Maraming salamat po sa mga padikit nyo dyan guys. Richard Canada Vlog, meron ka na pong jacket. Katatapos ko lang magsukli, host. Ayan, Mendoreños TV, kapatid, ibaba mo yung channel mo para madikitan ka nila. Nandyan yun, di ba? May mga bagong pasok dyan. Dikitan mo si di ba sabi ko sa'yo, i-add mo ako sa sa Facebook para hindi mo naman ako minessage sa Facebook. Kasi di ba sabi ko sa'yo, may ibibigay ako sa yung mga link na didikitan mo para
maayudahan ka nila. Nagantay ako kagabi, hindi ka naman hindi ka nag-ano sa akin, nag-message sa Facebook. Ayan. Maraming salamat po, kapatid Richard Canada sa pa-BG-BG mo dyan. Kapatid Richard, baka pwede ka magbaba ng link mo para madikitan ka po nila at madikitan din kita. Nandyan host bahay ko. Nasaan yung bahay mo? Hindi mo, ayan, ito na pala, binaba mo na. Ayan. Guys, paayuda muna ako sa nakapin, guys. Yung pinin po ni Pinoy Single in Saudi Arabia. Kita ko po siya, baka pwede niyong ayudahan, guys. Super baby pa po yung bahay niya. Ayan, Mendoreños TV host, nag-message. Wala akong na-receive. Baka iba yung mo ha, dalawa kasi yung account ko. Yung puntahan mo kapatid, yung isa, yung Facebook account, yung Facebook profile ko is naka-uniform ako ng McDonald's na kulay red. Yung naka-necktie. Yun ang doon ka wag doon sa isa. Wag yung naka-jacket ako na na green. Wag yun, yung isa ang mo. Ayan, PJ, Dan sa nakapin host at sayo. G-Shop po ito. Ayan, maraming salamat. Thank you so much, kapatid G-Shop. Maraming salamat. Bigyan ko pa ito ng moderator, kapatid, oh. Ayan, 8 million in the house. Mega love shoutout po. May ka na po. Ayan, nandyan si Mo25 Vlog. Support thumbs up. Thank you so much. My friend, thank you so much for coming po. Ayan. Si Mo25 Vlog, singer po yan, napakagaling po yan magkanta. Sayang hindi ako naka-StreamYard hindi ako naka-StreamYard idol. Akyatin sana kita makanta Naubos yung StreamYard ko. Ayan. Thank you so much, kapatid Mo25 Vlog idol. Ayan. Thank you so much, kapatid G-Shop channel. Wait po host, idikit ko sa iyo lahat. Wow! Thank you so much, kapatid. Baka pwede mo rin ibigay yan sa i-ayuda mo din yan sa sa nakapin. Salamat. Thank you po. Thank you talaga. Ayan, natawa si Idol mo 25 Vlog. Sayang talaga. Wow, sana all 19. Ayan, makipaglablaban ka dyan, kapatid na Mendoreños TV. Makipaglablaban ka dyan kay kapatid G-Shop channel. Ligawan mo siya para maayudahan ka. Ayos lang bro, some other time. Ayan, yes, may ibang araw pa naman Tinatry ko nga mag-change ng sa ibang account ng ko. Hindi ko malipat kasi sabi ko hindi ako sanay mag-live ng ng direct kay Lolo. Sabi ni kapatid G-Shop channel, yes po host. Bahay ng maliit pa yung bahay, guys. Ayudahan ko. Wow, ang galing. Ayan, kapatid na Mendoreños, ayudahan ka daw, baba mo lang yung bahay mo dyan. Ayan, 8 million in the house, mega love shoutout po, maraming salamat po. Kapatid G-Shop channel, maraming salamat po sa sa ayuda. Ayan. Salamat sa pa-BG-BG, kapatid Richard Canada Vlog. Ayan. Thank you so much po. Ayan, maraming salamat sa mga new friend ko po. Ayan, dating dikit na talaga ako sa iyo, kapatid na G-Shop channel. Mga alagad lang yung hindi talaga nakadikit sa iyo. Ayan. So, nadikit ko na sa iyo. Actually, meron pa akong alagad. Nandito sa kabila, naka-live ako. Basta ibigay ko din yun sa iyo, kapatid. Kasi yung alagad ko is 16. Ayan. May pa ako, may 8 pa ako. Ididikit ko pa yun sa iyo, kapatid G-Shop mamaya. Ayan, may bagong pasok si Fem. Dan sa iyo, host. At sa auntie mo, ayan, maraming salamat po. May moderator ka na po, kapatid na Fem. Ayan, kapatid Fem, can you please drop your link para madikitan kita at maayudahan kita? If ever na hindi po nakadikit sa iyo yung mga alagad ko po. Ayan, nagbibigay po si host ng ayuda sa mga newcomers, new friends. Ayan, pasok lang po kayo, guys. It's my pleasure po na makilala ko kayo, guys. Ayan, sa mga bagong kaibigan ko na bagong pasok dyan, baba lang po ng bahay para maayudahan po ni host. Nagbibigay po ng ayuda si host. Ayan. G-Shop, padikit naman dyan. Ayan. Kapatid Mendoreños TV, si kapatid G-Shop, nandyan. Kapatid G-Shop, di ba binaba mo yung bahay mo? Nandyan yung bahay ni kapatid G-Shop Ayan. Idikitan mo siya sa main channel niya. Magbakas ka para, sabi niya kanina, maayudahan ka niya Ayan, sabi ni kapatid Fem, Mendoreños Dan Ayuda, G-Shop,
Ayan, si G-Shop po ito, host. At salamat po, kapatid. Ayan, ayan yun yung mga mga alagad ni kapatid na G-Shop. Ayan ginagala niya. DJ Jonah Sagayno Kapatid Mindoreños, ayan inayudahan ka na niya. Naayudahan ka. Maraming salamat po. 6 million in the house. Mega mega love shoutout po. Ayan, pasok lang kayo guys para maano naman sa mga bagong papasok na kaibigan ko dyan na gustong makipagkaibigan kay host. Welcome po kayo magbaba ng bahay nyo para mabigyan ko din po kayo ng ayuda. Sabi ni kapatid Mendoreños TV. Thanks po. Ayan, 5 million in the house. Mega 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 love shoutout sa inyong lahat. Advance Merry Christmas sa ating lahat. Ayan. Yung Christmas guys, yung Pasko nagwe-wait na sa atin. Ilang days na lang, Pasko na guys. Ayan, masaya ba kayo guys ngayong darating na Pasko? Kahit na pandemic yung natin, yung buong mundo ba? Sabi ni kapatid G-Shop Channel, Mandy Official Vlog, done po sa'yo. Ayan. Kapatid na Mendoreños, dikitan mo siya ha sa main mo. Ayan, nagbaba si kapatid G-Shop ng ng link niya. Dikitan mo siya sa main channel niya. Ayan, si Zion Hill TV, si Tukayo. Mega mega love shoutout sa iyo kapatid. Tukayo, may moderator ka na po. Ayan. Ayan, si Zion Hill TV. Maraming alagad yan. Pwede kayong makipaglablaban yan. Ayan, kapatid Zion Tukayo, can you please drop your link so pwede ka po nilang dikitan. Baka pwede mo ring adyudahan yung nakapin sa taas. Kita ko po. If you don't mind. Ayan, mega love shoutout din po. Sabi ni Tukayo, Zion Hill TV. Kapatid Mendoreños TV, hindi ko nare-receive yung PM mo sa akin sa Facebook. Ayan, 7 million in the house. Mega mega love shoutout po. Pa-share naman ang ating live dyan. Guys, ayan, 8 million in the house. Mega love shoutout sa G-Shop. Kapatid G-Shop Dan Paul Pax. Sabi ni kapatid na Mendoreños. Ayan pa may isa pa si Campbell. Host Dan sa'yo at si Auntie mo G-Shop here. Ayan, maraming ang daming alagad ni kapatid Thank you so much sa mga alagad mo kapatid. Ayan, maraming salamat. Very legit. Ayan, ulitin ko maya host. Ayan, antayin ko kapatid Mendoreños para mapasa ko sa iyo yung mga papadikitan ko sa iyo para maayudahan kanila. Diba? Ayan. Correspondent TV. Ayan. Ayan pa, isa pa. Melihia. DJ Jonah Melhaya. Hi. G-Shop, dikit mo na lahat. G-Shop, dikit mo na lahat sa akin. Ayan. Mo lahat sa akin yung 19. Luway-luway ba? Antayin mo lang. Dinidikitan ka niya kapatid. Relax. Nagdidikit siya sa'yo kapatid. Relax lang. Dinidikitan ka niya kapatid. Don't worry. Ayan, 10 million in the house. Campbell, Mendoreños, ayuda Dan. Ayan, ang daming ayuda ni kapatid. Ayan, balikan nyo po guys, ha? Yung si kapatid G-Shop, nag-ayuda po siya. Balikan nyo siya guys, ha? Yung mga dinidikitan niya, balikan nyo sila, ha guys? Sabi ni kapatid G-Shop Channel, yes, dyan ka lang kapatid, kasama ka rin. Ayan. Kapatid Mendoreños, relax ka lang kasi kasama ka sa inaayudahan niya, di ba? Inaayudahan ka. Sabi ni kapatid, host, kaya pala hinihintay ako kagabi, walang reply. Ako din kaya, nagantay ako sa'yo kagabi. Sabi ko, bakit? Ayan. Si Dudes, Seb, Dan Tamsak host. Ayan, mega love out sa'yo, Dudes. Thank you so much po. Mendoreños TV, G-Shop, thanks po. Ayan. Salamat sa pa-BG-BG. Yung mga nag-BG-BG dyan, maraming salamat po, guys. Guys, baka may mga premiere kayo, guys. Baba lang. Don't be shy. Baba yung mga link ng nyo, premiere. Kasi, nagtutusok din ako ng premiere. Nagbibigay si host ng ayuda, guys, sa mga bagong pasok po. Guys, baba lang kayo ng may mga premiere, guys. Guys, baka sa mga may mga extra banana kayo dyan. Ayudahan nyo naman yung tita ko, yung nakapin po sa taas, si Pinay Single in Saudi Arabia.
May pinin po siya sa taas. Super baby pa po yung bahay niya, guys. Sana makagraduate man lang po isa sa grade 1. Guys, padikitan nyo naman po yung tita ko, si Emarch Connect po, yung ano niya. Nakaano po dyan, naka-attach po sa pin yung kanyang bahay, guys. Dikitan nyo, guys. Maraming salamat po. Nagbabalik po yan kasi lahat ng dumidikit sa kanya na nag-iiwan ng bahay. Ayan, nagbaba si kapatid Dudes Seb ng kanyang premiere. Ayan, bagong sulat kong kanta. Ayan, sige, puntahan ko kapatid ha. Ayan, nandito ako sa iyo kapatid oh. Ayun, ano ko, itusok ko sa iyo kapatid. Ayan oh, dating dikit ako sa iyo kapatid Dudes ha. Ito, puro tusok lang ako, hindi na ako magbakas kapatid ha. Itamsa ko na sa iyo kapatid lahat ng alagad ko. Ayan, Bambi, ayuda dan host si auntie mo at kay Mendoros. Ayan, maraming salamat kapatid. Ayan kapatid na ano, Mendoros News TV ha, nandyan kasama ka sa inaayudahan niya. Ayan, kapatid Dudes, nandito ako sa iyo, nagbibigay ako. Kita mo, puro dikit sa iyo yung alagad ko kapatid Dudes. Idol. Ayan. Bigay lang ako ng tamsak. Tusok, puro tusok lang to kapatid Dudes ha. Ayan. 7 million in the house. Mega love shoutout po. Pasok lang po kayo guys. Ayan, baba po kayo kung may mga bagong premiere kayo dyan. Bagong ano. Bagong upload. Mga short videos. Baba nyo dyan. Sabi ni kapatid Mendorin News TV. Dudes, Dan Paul Pack. Pasokli na lang po. Ayan. Maglablaban lang tayo guys ha. Magpapasko guys, spread love lang, di ba? So, share natin yung love natin sa bawat isa. Ayan, magtutusok pa ako sa iyo kapatid Dudes ha. Puro dikit talaga sa iyo kapatid Dudes yung ano ko. Opo, host, di ba umakyat pa ako sa iyo? Hindi ko Hindi ko na maalala kapatid Dudes. Ayan. Umakyat ka ba sa LS ko? Hindi ko na maalala. Sorry kapatid. Ayan si Milia Vlogs. Nagbaba ng kanya. Wait lang kapatid Milia Vlogs. Bahay mo Sir Mindoro. Ayan, Sir Mindoro. Mindorinos. Nandyan, binaba niya na po yung bahay niya. Isusunod po kita kapatid na Milia Vlogs. I-ano ko lang muna kay kapatid na Dudes ang okay po. Ayan. Ipin ko muna si Mindorinos. Sandali, ipatapusin ko muna si kapatid sa sa nakapin. Hindi pa tapos. Asa na yun si kapatid Dudes. Ayan, puro tusok to ha. Sa premiere, puro kalimbang bell yan. Okay po, salamat kapatid. Ayan, walang anuman po. Guys, laban lang tayo guys. Ayan, Chloe, host dan sa'yo si auntie mo at kay Mendorinos G-Shop. Ayan, maraming salamat po. Ayan, ang bait-bait ni kapatid, G-Shop. Ayan. Nakahid naman yung likes mo eh. Hindi ko na makikita kung ilan na yung likes eh. G-Shop, thanks po. God bless you all. Sabi ni kapatid Mendorin News TV. Ayan. Salamat po. Basta kapatid Mendorin News, kung sino yung nagdidikit sa'yo, suklian mo ha. Nasuklian mo ba yung nakaraan, yung sinabi ko sa'yo? Yung mga dumikit sa'yo, nasuklian mo na ba sila kapatid? Ayan kapatid Dudes. G-Shop, no worries po mga kapatid. Ayan, ang bait naman ni kapatid G-Shop. Ayan, natusok ko na sa'yo kapatid G-Shop lahat ha. Ngayon, punta naman ako kay kapatid na Melhaya Vlog. Melhaya Vlogs ba to?
Milhaya Vlogs, nandito ako sa bahay mo. Ayan, ayudahan kita kapatid O host, nagsuklian ko na bago ako pumasok sa LS mo. Hindi, yung mga pumunta yung, di ba, yung nakakit ka, yung mga dumikit sa'yo. Ayan, mag-ayuda ako sa'yo kapatid Milhaya Vlogs ha. Dikit kalimbang ako, hindi na ako magbakas. Ayan, dikitan mo lang ako sa main channel ko kapatid ha. Ayan, dikit kalimbang ako sa'yo kapatid ha. Hindi ako magbakas. Thanks po host. Ayan. You're welcome po kapatid. Ayan, mag-ayuda muna ako kay Milhaya Vlogs. Ayan. Milhaya Vlogs, bakit naka-hide yung mo, naka-hide po yung mo, yung saging mo. Ayan, nag-ayuda ako sa iyo ha. Vice Receipts, boss, shout out. Ayan. Mary Dan sa'yo host si auntie mo at Mandarinius TV. Ayan. Ang galing. Shout out po sabi ni Vice. Vice Receipt. Ayan. Maraming salamat po sa pa-shout out. Nandito pa rin ako sa iyo. Thank you po mga kaibigan. Sorry di ko po masyado alam next na gagawin ko. Magpaturo po ako kay host Bicolano. Ayan. Tita, auntie, excuse me. Huwag mo muna pong gagalawin yung channel mo ha. Huwag ka munang gagala sa ibang LS. Mag-stay ka muna dito sa LS ko. Huwag ka munang magagala sa ibang LS kasi may nag-ayuda po sa'yo. Auntie, Emerge Connect, huwag mo po munang igagala yung mo, yung bahay mo. Ayan, huwag mo muna silang balikan. Bukas, ituturo ko po sa iyo, auntie, kung bukas mo po sila suklian para hindi po malagas yung hindi malagas yung mo, yung saging mo. Ayan. Iyan mo muna, bukas muna po suklian, wag mo na muna siyang suklian. Ayan, okay lang tita, Emerge Connect, sabi ni Mandarinius TV. Thank you. Ayan. Huwag ka munang magsukli. Huwag mo muna silang dikitan, tita, auntie. Huwag niyo po muna siyang... Huwag ka pa munang, magdikit sa kanila kasi inayudahan ka po. Ayan, sabi po ni kapatid G-Shop Channel, huwag ka muna po magbalik, ma'am. Ayan. Huwag mo muna silang balikan kasi, ayan, sabi ni Voice Receipt, boss, patulong naman sa WH. Ayan, kapatid, dikitan mo ako sa dikitan mo po ako sa main channel ko. I-add mo ako sa kapatid. Ito yung ko, i-add mo po ako sa messenger ko para kita, matulungan kita sa sa WH mo. Ma-play kita, ayan. I-add mo lang po ako dyan. Ayan, kapatid Lisel Pajardo. Tamsakdan, good night. Maraming salamat kapatid Lisel sa patamsak mo. Thank you so much po. Si Vice Receipt, pababa ng messenger mo, boss. Ayan, binaba ko po. Ayan, tulungan kita sa mo. I-play kita kasi minsan available yung laptop ko. I-play kita. Ayan. Salamat, boss. You're welcome po. Guys, maglablaban lang po kayo, guys. Spread love po. Pasko naman, guys. Huwag niyo lang pagkait, guys. Libre lang naman yung pagbibigay ng ayuda, di ba? Milhaya, vlog, nandito pa rin ako sa bahay mo, alis. Ayan. Ayan, kapatid na salamat talaga kapatid na G-Shop Channel. Thank you so much talaga sa pag-ayuda mo sa akin at sa mga bisita ko din dyan sa baba. Ano profile mo, boss? Yung naka-uniform ako ng McDonald's na kulay red na naka-necktie po ako ng dilaw. Yun na yung profile picture ko kasi dalawa yun. Sabi ni Sab, ayuda dan sa inyong lahat dyan host sa mga nandito G-Shop. Ayan, nandyan pa si kapatid G-Shop nag-aayuda siya Ang galing naman ni kapatid talaga, sobra siya. Napaka matulungin niya. Maraming salamat po sa pagiging generous mo po. Ayan.
Ayan, Milaya Vlog, dan na ako sa'yo, naayudahan na kita na ngayon ng, tama na muna itong iayuda ko sa'yo kasi baka malagas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, kasama, kasi yung main channel ko nakadikit na sa'yo eh. Ayan, thank you so much po. Ayan guys, lablaban. 1 year na kasi ako sa February, boss. 1K pa lang. 1K pa lang yung WH mo. Nako, mag-1 year ka na sa kailangan trabahuin mo yan. Sipagan mo lang kapatid, sumali ka sa mga watch to watch. Kapatid, merong mga GC na nagwa-watch to watch sila. Sumali ka dun, kapatid. Kung meron ka lang naman mga extra laptop, extra gadget, pwede kang sumali sa mga watch to watch para mapabilis yung mo. Sali ka sa mga GC, kapatid. May GC ka ba? Ayan, kung gusto mo, pwede kang magpa-member sa amin para legit yung ma-play ka namin. Pwede kang magpa-member sa akin, kapatid. Araw-araw kitang ipi-play, kapatid. Ayan. So, mega love shoutout po, 8 million in the house. Ayan, okay boss, salamat. Ayan. Kasi pag lumampas na yan sa 1 year, kapatid, malalagas yung mo, yung ibang WH mo, kapatid. Sayang. Ayan, 7 million in the house. Sino pa po yung may premiere dyan? Si kapatid Dudes. Nagbaba ulit ng kanyang bahay. Pakilablab naman po, guys. Ayan, makipaglablaban ka dyan, guys. Kapatid. Pero yung mo, kapatid, yung... Asan na yung bahay mo, kapatid? Race receipt. Pakibaba, binaba mo na ba yung bahay mo? Hindi ko nakita yung bahay mo, kapatid. Kapatid, baba mo yung bahay mo para ma-check ko. Nagbaba ka ba ng bahay mo? Hindi ko nakita yung bahay mo. Ayan, okay, boss. Salamat. G-Shop channel, guys, baba bahay. Ayan, baba nyo yung bahay nyo, guys, si kapatid G-Shop channel. Nagbibigay po ng ayuda, guys. Samantalahin nyo na yan, guys, unahan nyo na si kapatid G-Shop. Wait lang, ayan. Ipin ko si kapatid G-Shop, nasan po yung bahay mo para maunahan ka po nila muna. Ayan, maraming salamat po sa mga dumikit kay sa tita ko, sa nakapin. Ayan, ito yung bahay ni kapatid G-Shop, nagbibigay ng ayuda. Ipin ko muna siya, guys. Ayan, para madikitan nyo siya dyan at masuklian kayo, guys. Masuklian nyo sila si kapatid G-Shop. Kasi meron po siyang 19 na alagad, nagbibigay po siya ng ayuda. Ayan po, nakapin po, guys. Ito si Base Receipt. Ayan, nandito ako sa'yo. Ayan, ayudahan kita, kapatid. Base Receipt. Base ba pag-pronounce nito or Vice? Sorry hindi ko alam kung paano i-pronounce yung mo channel mo. Excuse me. Ayan, ako sa'yo, mag-ayuda ako sa'yo, kapatid. Hindi pa dikit. Ayan, si Timmy, dan sa inyong lahat, host. Dan sa'yo at sa auntie mo, ayan, maraming salamat po. Tama pag-pronounce. Base Receipt, no? Ayan. Andito ako, iayuda ko na rin sa'yo itong mga alagad ko, kapatid. Stay put ka lang dyan, kapatid, huwag kang gagala kasi inaayudahan po kita. Dikit kalimbang ako sa'yo, kapatid, hindi na ako Kasi mas maliit pa po bahay mo. Ayan. Host, yung bahay ni auntie mo, ipin mo. Sige. Ipin ko lang yung bahay ng tita ko raw kasi kasi napaka-baby pa kasi no. Sige. Kasi sige. Salamat, kapatid, sa Asa na ba yun? Basta la Bizares. Ibaba ko ulit yung bahay ng tita ko. Wait lang. Ayan. Wait lang ibaba ko lang ulit yung bahay ng tita ko. Ayan. Wait lang. Excuse me, guys.
Ayan, binaba po ni... Ay! Wait lang ha. Hi host, sabi ni Mendorinos TV. Mega love shoutout po. 5 million in the house po. Wait lang ha, hindi ko nang ano. Ayan. Ibaba ni Christian Caseñas yung ano, bahay ni Tita. Ayuda. Basta la Bizares. Ayan, binaba po ni Christian Caseñas yung bahay ng tita ko. Ayan, ipipin ko po ulit. Ayan, 7 million in the house. Mega love shoutout po. Asa na yung si ano? Si Base Receipt. Ayan, nag-ayuda pa ako sa iyo kapatid ha. Dan sa nakapin. Ayan, maraming salamat. Wait lang ha, nag-ayuda ako guys. Ayan, pababa ulit ako ng base receipt ng bahay mo. Hindi ko na natatabunan kasi ng message. Ayan, salamat boss. Ayan, ito, nagbibigay ako sa iyo. Papaikot man lang kita ng isang guhit guys. Kapatid. Wait lang ha. Ayan, nagbaba ka lang ulit ng bahay mo. Ayan, 6 million in the house. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan, sabi ni kapatid G-Shop Channel. Dudes Seb TV, sukli dan po sa'yo. Ayan. Sukli dan daw sa'yo. Ayan guys, lablaban lang tayo guys. Baba lang po kayo ng mga bahay nyo po. At makilablaban po sa bawat isa guys. Ayan, magmahalan tayo guys. 8 million in the house. Maraming salamat sa inyo. Sa palablab nyo kay host. Maraming salamat po. Nandito ako sa iyo oh. Kapatid na Grace Receipt. Ayan, thank you so much kapatid Zion Hill sa pa-BG mo dyan. Thank you so much po. Ayan. 6 million in the house. Mega love shoutout sa inyo po. Ayan, nagbibigay lang si host ng ayuda guys ha. Sa mga bagong pasok. Harang pa po, sabi ni Timberland. Mega love shoutout sa iyo. Sa iyo pa ba to kapatid na G-Shop Channel? Ayan, nag-ayuda po si host sa mga bagong pasok po. Ayan, don't hesitate to drop your link po. Ayan, sabi ni kapatid Dudes, said Christian Dan. Ayan, maraming salamat kapatid Dudes. Iwan ka lang ng baka susuklian ka po ng tita ko. Tita ko po yung nakapin. Ayan, maraming salamat po. Kaayuda naman po dyan. Ayan, kapatid na Base, nandito pa ako sa bahay mo ha. Hindi pa ako tapos mag-ayuda sa'yo. Ayan, Correspondent TV, Timberland. Ayan, maraming salamat. Mga alagad yan ni kapatid. Ayan, 7 million in the house. Mega love shoutout po. Ba't parang hindi mo usad yung bangay mo sa aking mo kapatid? Ayan, Sache. Dan po sa lahat. Kasama ka po. Oh, si Gish. Ayan. Ang galing-galing naman ni kapatid. Ayan, palakpak naman kay kapatid. Kapatid, walay. Hindi ko alam kung paano ko susuklian yung mo. Good heart mo dyan. Ayan, maraming salamat talaga kapatid. Ayan, G-Shop, no worries po, Sir Dude Seb, sabi niya. Kapatid, G-Shop. Nag-ayuda pa rin ako sa iyo, kapatid Grace, ha? Hindi pa ako tapos mag-ayuda sa iyo. Ayan, Mendorinos TV, bait ni G-Shop, opo. Kaya suklian mo siya, kapatid, ha? Don't forget to, subscribe him also, ha, kapatid.
Dikitan mo yung main channel niya, kapatid. Sandy on the mix. Ayan, salamat boss, sabi ni Base Receipt. Ayan, nandito ano pa ako sa'yo, nag-aayuda pa. Ito pa. Dikit kalimbang ako, kapatid. Si Milhayal Vlogs, nagbaba ulit ng bahay. Ayan, Milhayal Vlogs, dan ako sa'yo ha, naayudahan na kita kanina. Siyam ang naayuda ko sa'yo. Sabi ni kapatid G-Shop, wait po, di pa ako tapos, wag muna kayo alis dyan. Oh, guys, wag daw po muna kayong umalis kasi si kapatid G-Shop channel nagbibigay ng ayuda. Ayan, ang galing-galing. Ayan, may pakis pa si host kay kapatid G-Shop. Ayan. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Siyam din ang dinikit ko sa'yo, kapatid, na ano ha, base receipt. Hehehe. Ayan, inom muna ako, guys. Inom muna si host ng vitamins. Baka makalimutan ni host. Kailangan ng vitamins kasi. Hindi pwedeng mag-ano si host na ano. Hindi pwedeng mag-lapse sa ano sa vitamins, guys. Ayan. Ito, guys, nagiinom ako ng vitamins, guys. Nakikita nyo. Umiinom ako, guys, ng potency na ano na sugar free. Tapos, meron din pa akong iniinom na isa pang vitamins na Parex. Vitamin B1, B6, B12. Ayan. Pangpalakas to ng ano, ng resistensya, guys. Ano to, sa mga ugat-ugat, guys. Ayan. So, ito yung vitamins ko, guys. Tapos, share ko lang sa inyo yung iniinom kong mga vitamins, guys. Ayan. Tapos, umiinom ako ng sa allergy ko, guys. Umiinom din ako ng para sa allergy ko kasi maraming allergy si host. Ayan. Bali, 3 yung iniinom ko, guys. Thank you po. Ayan, 4 million in the house. Mega love shoutout po. Sabi ni kapatid sabi ni kapatid Grace Receive, salamat sa tulong at kabaitan G-Shop. Ayan. Sabi ni kapatid Dude Sibs, G-Shop channel, opo, hintayin ko ayuda mo. Ayun, napatawa siya. Kapatid G-Shop channel, yes po sir Dudes, thanks po. Ayan. Guys, dikitan nyo din si ano. Baka may mga alagad din kayo, guys. Idikit nyo din kay kay kapatid G-Shop channel. Ano ba, barteran ba tayo, guys? Pwede naman tayo, guys, magbarteran kahit ilan, di ba? Di pwede sabay-sabay pag mag-inom ng medicine. Okay lang yan, required naman yun. May ano naman ako, may ano ba nito? May consent naman ito ng ano ko ng doktor ko po. No worries po. Ayan. Kasi pag hindi ako nakainom yun, guys, ito, walang lakas yung braso ni host. Ang tali, meron pa akong inumin para mamaya, napakalaki naman yun. Para saan yun. Sabi ni, kapatid G-Shop channel, no worries po mga kapatid, loves ko kayo. Ayan. Maraming salamat sa palablab. Ayan. Ayan si ISG4 TV, meron din po yung 10 alagad. Nagbibigay din po yan ng ayuda. Dikitan nyo din po yung ano niya. Ibaba ko yung bahay niya. Ibaba ko po, guys, yung mga... Guys, ibaba ko po yung mga bahay ng aking mga member. Baka pwede nyo pong dikitan, guys. Just ano lang po, mention nyo lang po sa bakas nyo yung ayan pa yung alagad ni kapatid Bishop. I-mention nyo na lang kayo na galing kayo kay host, guys. Para mabalikan kayo, guys. Magbibigay po ng ayuda yan. Mga mababait itong mga ano ko mga tawag nito, mababait itong mga ano ko. Sa sobrang bait, hindi nila ako pinapansin. Joke lang. Ang galing naman nila, ang dami kong bagong friend ngayon. Ayan, si Secretary po, Bicolano, binababa niya yung bahay ng kanyang mga member, Guys, pakidikitan nyo, guys. Very legit yan, guys.
nagbibigay sila ng ayuda at nagbabalik po sila. Promise. Nanunukli po sila. Wait lang ha, iniisesa ko lang yung mga ano ko, mga member ko po na mga super legit member ko po. Ayan, lablabin nyo naman po guys ha, baka pwede nyong bigyan din ng ayuda if you want. Ayan, ibaba ko lang yung mga bahay nila guys ha. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat. 4 million in the house. Ayan. Ayan, wag daw kayo aalis dyan guys kasi nagbibigay ng ayuda si kapatid na ano, G-Shop. Ayan. Hindi ko mababa. Sino pa ba? Lorena. Ayan, 4 million in the house. Mega love. Shout out sa inyong lahat. Patusok naman si host, guys. Tusukan nyo naman, guys. Si host. Ayan, yan mga member lang. Bilang lang yung mga member ni host. Meron pa pong isa, ito pa si, sino pa ba yung isa pong, ayan, si kapatid Giselle. Ayan guys, lablaban lang tayo guys. Ayan, 5 million in the house, mega love shoutout po. Ayan, 9 million in the house. Mega love shoutout po. Ayan, binaba na po lahat ng kanyang ni Secretary Coto Bicolano. Ayan, alagad ko din po yan. Yan po yung mga binaba ko yan guys. Yan po ay mga ko po yan, mga member and friend ko po guys. Mga legit yan, promise guys. Mention nyo lang guys, magbakas kayo, mention nyo lang yung pangalan ko, Bicolano TV Vlogs. Babalikan kayo niyan guys. Magantay lang kayo dyan guys kasi susuklian kayo niyan kasi ang iba dyan busy sa trabaho, may mga trabaho. At meron pa ako, may isa pa akong ibababa pala na very legit, po. Nagbabalik ito, very supportive ito guys. Hindi kayo magsisisi. Ikitan nyo to guys, mag-iwan kayo ng bakas para mabalikan kayo nito guys. Promise. Hindi kayo magsisisi dito pag dinikitan nyo to guys. Ayan, si kapatid Jexy. Ayan, nasa namin. Dan po sa lahat host, kasama ng mga binaba mo G-Shop. Wow, ang galing-galing naman ni kapatid. Ayan. Oh, ISG4 TV, still watching, mabuhay po, sabi ng tita ko. Ayan, auntie, dyan ka lang po, hawag ka pong gagala. Connect. Excuse me. Ayan. Sa mga gusto magpa-member guys sa akin, available po yung $sign ko dyan. Ayan. Sa mga gustong magpa-member guys, okay lang po. Sa mga ayaw, okay lang din po. Ayan. Dikitan nyo din po yan si kapatid Danugens. Ayan. Ayan. Sino ba yung nangangailangan kanina? Di ba kapatid Grace Receipt? Dikitan mo yan si kapatid Danugens. Mag-iwan ka ng bakas, i-mention mo yung pangalan ko. Nagpi-play yan. Dikitan mo na ngayon yan kapatid. Pakilala ka, nagaling ka sa akin. Nasa nasa UK yan. Nagpi-play yan. Malaki ang hours na nabibigay pag nasa ibang bansa. Ayan, dalawa daw yung nakatambay niya. Maraming salamat.
Maraming salamat sa mga bintana nyo dyan. Thank you so much. Ayan, Mendorin News TV, dikit na host. Ayan. Ayan, Mendorin News TV, dikitan mo yan si kapatid Danudians kasi di ba kailangan mo din ng WH. Iyan, nagpi-play yan. Basta mag-support kayo sa kanya, guys. Iso-support din kayo ng mga binaba ko po. Promise. Hindi kayo magsisisi, guys. Lalo na yan si ISG4 TV. Excuse me, guys. Yang si ISG4 TV, nasa Macau din po yan. Pag free po yan, nagpe-play din yan. Nagbibigay din yung ayuda na hindi lang banana or saging ang binibigay niya, nagbibigay din yan ng WH, guys. Kasi nung time na nagsisimula pa lang ako, yan, tumutulong yan sa akin. Hanggang ngayon, nandyan din yan. Ayan, lablaban lang tayo, guys. Ayan, 8 million in the house. Dikit na host. Ayan, mentor host. Connect na sa lahat mong binaba. Oh, very good. Ayan. Ayan. Hindi mo na kailangang i-message, hindi ko na kailangang i-message sa iyo, kapatid na Mendorin News TV. Kasi, ayan, lahat na yan yung isasend ko sana sa iyo. Ayan, mag-iwan ka ng bakas dyan. Ayan, thank you so much po sa good heart mo, kapatid G-Shop Channel. Maraming salamat. You have a good heart talaga, promise. Thank you so much for your very generous. Salamat talaga, kapatid. And Mendorin News TV, hi ISG. Ayan. Guys, kailangan lang natin kapag dinikitan tayo, suklian din natin, guys. Pero hindi ibig sabihin na kapag dinikitan tayo, ora mismo ibabalik sa atin. May time kasi na yung iba busy, yung iba pinapahinog muna yung dikit para hindi malagas. 'Di ba? Kasi pag yung pag sub to sub kasi ang nangyayari, guys, lalo na sa mga baguhan, kapatid Mendorin News TV. Ayan, 'di ba, wala ka pang 1K. So bawal yung sub to sub na tinatawag. Ibig sabihin ng sub to sub, yung nakakipagpalitan ka ng main to main na on time. Magme-main to main kayo ng sub to sub, yun, lagas yun. Ox lang po, host, love lang tayo sa YT. Ayan, totoo po yun, kapatid. Dapat love tayo, ayan. Ayan, 6 million in the house. Mega love shoutout po. Pa-share po ng ating live, guys. Ayan, sa mga gusto makipag-bartiran dyan, bartiran tayo, guys. Kasama yung main channel. Ayan, 8 million in the house. Mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Salamat sa mga nagbigay ng ayuda, especially kay kapatid G-Shop Channel na full support sa mga bisita ko. Thank you so much po talaga. I appreciate po yung pagiging generous mo, kapatid. Ayan. Thanks, host, sabi ni kapatid Mendorin News TV. Ayan, maraming salamat po. Thanks G-Shop, sabi ni Mendorin News TV. Thanks ISG. Ayan, maraming salamat naman. Ayan, lablaban lang po tayo, guys. Sa nakapin po, guys, yung tita ko. Baka gusto nyo rin bigyan ng ayuda ng iba. Maui, daan po sa lahat, host. Pati mga binaba mo na ba? Wow, ang galing. Ang galing naman. Grabe, ang galing-galing niya talaga. Super, ayan. Pati yung mga binaba ko, inayudahan ni kapatid G-Shop. Sayang, naubusan talaga ako ng hindi ako sanay mag-live sa sa YouTube ng walang hindi StreamYard. Kasi mag-isa lang ako dito sa taas, di ba? Mamamaos ka mag-isa dito, salita ka ng salita. Di ba? Ayan, ayan si kapatid, Rain, ayan. Ito na, na-receive ko yung mo. Ayan, copy. Na-receive ko na yung message mo, nandito na ako. Ayan. Ayan, mega love shoutout po. Host, kanta ka naman dyan, sabi ni Mentor. Naku, kailangan ba talagang kumanta?
Wait lang guys. Ayan, maraming salamat sa mga palablab nyo guys. Basilio Bagun, ayan na oh. Oh kapatid Basilio, makipaglablaban ka dyan no, may nagbibigay ng ayuda. Dikitan mo si kapatid na G-Shop channel. May ano siya, may 19 na pang ayuda. Dikitan mo siya, very supportive po yan. Sabi ni kapatid Mindoro News TV, mega love shoutout po. Ayan, wait lang, kantahan ko kayo guys kasi may nag-request na kumanta. Pero pagpasensyahan mo na yung ano ha. Ayan, G-Shop channel, bahay mo, Mindoro News. Sabi ni kapatid G-Shop, ibaba mo daw ulit yung bahay mo. Ayan, kantahan ko kayo habang nag-aayuda si kapatid. Pero pagpasensyahan nyo na guys yung boses ko ha. Wait lang. Search. ISG4, bahay po, sabi ni kapatid. Ayan. Kapatid, ISG4 TV, yung bahay mo daw po, pakibaba kung pwede kasi yung yung cellphone ko naka-charge. Sabi ni kapatid G-Shop, ayudahan ka daw po. Nandyan ka pa ba? Ayan, pababa po ng bahay mo, ISG4 TV. Basilio, nasuklian na kita kanina. Ayan. Salamat naman, nagsuklian kayo dyan. Ayan, dapat lang naman yun. Ayan, binaba po ni ISG4 TV ang kanyang bahay. Kapatid na G-Shop. Ayan. Shugonoy. Mega love shoutout, Manoy. Thank you so much. Ayan, from Jim Vlog. Ayan. Thank you so much, kapatid Jim Vlog. Yako, Manoy. Ayan. Dan Emerge Connect. Ayan. Salamat sa pag-connect mo kay sa tita ko yan. Tita ko po yan si kapatid Basilio. That's my auntie. Ayan, mag-iwan ka lang ng bakas. Bicolana ini. Ayan, baba ka po ng bahay mo. May nagbibigay ng ayuda. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out everywhere. Ayan, ISG4 TV Blue. Bukas kita bigyan Bishop ng 10 banana. Ayan, di ba sabi ko sa'yo? Shugunay, may LS kasi ang main ko, Manoy. Sige, take your time. Walang problema. I-assess mo muna yung mga mo dun, mga tao mo dun. Ayan, guys, 5 million in the house. Mega love shoutout po. Ayan, kung naka-live ka po, wag mo na po ibaba yung bahay mo, kapatid. Ayan. Kantahan ko muna kayo, guys, ha? 6 million in the house. Ayan, kanta muna ako, ha? Pagpasensyahan nyo na, ha? Wag mo na lang kapatid, ibaba yung bahay mo kung naka-live ka eh. Ayan si thanks G-Shop channel at sa lahat na dumikit sa akin, asahan po nyo, babalikan ko po kayo. Help lang tayo. Ayan. Sabi ng aking tita. Excuse me guys. Ayan. Kantahan ko kayo guys ha. Basta may mga bakas dito sa binaba ko, bigyan ko ng 10 bukas sabay-sabay. Ayan. No worries po, ma'am. Yung tita ko, guys, isa po siyang government employee sa DepEd po. Bali, nag-start pa lang po siya mag-YouTube. So, nagpapaturo po siya sa akin minsan. Guys. Ayan guys, maraming salamat sa inyo ha. Kapatid, wag mo nang ibaba yung bahay mo kung naka-live kapatid. Ayan, 5 million in the house, mega love shout out po. Ayan, Basilio Channel, dikit na tayo kagabi, ISG4 TV. Ayan, wait lang, ang aking ayusin ko muna yung aking... Ayan, host, asan na ang mga members mo? Ayan po, binaba ko po kapatid, natabunan.
Yung mga binaba ko po kanina, mga members, ayan si ate, kapatid, Avil Life in USA. Ayan, all the way from USA. Mega mega love shoutout. BG lang muna, luto muna ako ng breakfast. Ayan. Sige, sige kapatid. Di ba, yung mga binaba ko po kapatid G-Shop, inayudahan mo kanina. Mga member ko po yun. Yung binaba kanina ni single, Pinoy single in Saudi Arabia. Ayan, 4 million in the house. Mega love shoutout, Avi Life and USA. Hello po, sabi ni ISG4 TV. Ayan. Diyan lang kayo guys, huwag kayong aalis kasi nagbibigay ng ayuda po si kapatid G-Shop. Ayan. Nagbaba ulit si ISG4 TV ng kanyang bahay. Lablabin nyo guys, sabi ni kapatid Basilio, yung mga kagabi na dinikitan ko, pwede na kayo dumikit sa akin. Ayan, yung mga dumikit daw po kay Basilio. Ayan. Haya, dan po sa lahat. Ayan, mag-ano na tayo ha, kantahan ko kayo guys. Ayan, 8 million in the house. I was wrong when I hurt you. But did you have to hurt me too? Did you think revenge what make it better? I don't care about the past. I just want our love to last. There's a way to bring us back together. I must forgive you. You must forgive me too. If we wanna try to put things back the way they used to be, 'cause there's no sense in going in over the same things as before. So let's not bring the past up anymore. And 6 million in the house, mega love shoutout, ISG, Paul Pack sa video mo. Out of all the good we had, you only keep track of the bad. Do you knew I never really loved her? Ooh. Did anyone tell you yet that you forget? Namali ako. Ayan, mega love shoutout kapatid Danogents, Samsak my dear, harang, ayan. Ayan, kapatid Danogents, may mga dumikit po sa'yo. You must forgive me too. If we wanna try to put things back the way they used to be. Hello everyone, there's no sense in going in over the same things as before. So let's not bring the past up anymore. Mandarin News TV, hi Nogents. Wow, nagpalipad si kapatid. Thank you so much kapatid sa palipad mo dyan. Maraming salamat. Thank you so much, ayan. Pakidikit naman po ang aking super chatter, si kapatid Danogent, please. I must forgive you. And you must forgive me too. It's the only things that's left that we haven't tried before. One thing I'm sure, more that we haven't tried before. Sabi sa'yo, host, mega love shoutout sis Danogents, musta po, sabi ni kapatid ISG. Ayan, wait lang, ibaba ko yung bahay ng aking super chatter. Ayan, thank you so much po sa blessing kapatid Danogents. Silip lang ako guys, medyo may errands dito. Ayan, sige po kapatid, maraming salamat sa pakulay mo. Ayan. Thank you so much talaga kapatid. Ayan, yung mga, meron mga dumikit. Shout out sa lahat, sabi ni kapatid Avi Life in USA. Wow, bravo yan, ang Bicolano, hehehe. Ayan, pakidikitan naman po yung aking super chatter. Si kapatid Danogent. Wait lang, ibaba ko ulit yung kanyang bahay.
Pakidikitan nyo po si kapatid Abby Life in USA. Very supportive din po yan. Ate ko po yan. Very supportive po yan. Wait lang guys ha. Baba ko lang yung bahay ng aking super chatter na kaibigan. Very supportive. Ayan. Ayan, Chantal. Dan po sa lahat kasama ka host G-Shop. Ayan, ang daming ng 9 million in the house, mega love shout out. Ibaba ko po yung bahay ni kapatid Abby Life in USA guys. Dikitan nyo po sila guys ha. Wait lang po. Ayan. Binaba po ni Secretary Bicolano. Ayan. Pa-connect na lang po sa kanilang mga guys. Wait lang, kakanta pa tayo ng isa. Kita ko mga bakas ng mga dumikit sa akin, balik ako later. Ha, thank you. Ayan, maraming salamat naman. May mga bakas. Pa-connect. Ay, wait lang guys. Wait lang guys ha. Baba ko lang si Ayan. Gusto niyo pa ng kanta, guys? Ayan, sabi ni Base Reset, dikit baka sa tita mo, boss. Ayan, maraming salamat kapatid ha. Ayan, maraming salamat sa mga dumikit sa aking tita. Si MRH Connect, thank you so much sa mga nagbigay ng ayuda po. Ayan, pakiconnect naman sa aking super chatter, si kapatid Danugents at sa ate kong very supportive, si Abby Life in USA. Ayan, sabi ni kapatid Danugents, bye-bye na muna ako kapatid ha. Enjoy everyone. Thank you so much kapatid. Ayan, ingat-ingat. Na-miss ko si Teddy. Ayan, regards kay Teddy at kay hubby mo. Ayan, ingat kayo diyan kapatid palagi ha. Ayan, EG Among Stevie, hello host. Ayan. Baba po ng bahay sa mga bagong pasok. Mag-swimming kapatid. Bantayan mo maigi si Bantayan mo maigi si Teddy, mag-swimming, baka malingat ka ba? Binubuhos mo lahat araw-araw. Ayan, maraming salamat sa pa-BG mo kapatid AJ. Kapatid AJ, can you please drop your link para kung hindi ka pakadikitan ng mga guests ko dyan sa baba, pwede kang madikitan. Ayan,
but we had the world to never understand or ever take away. And as the years go by, until the day I die, I bless the day that I was born for you. Maraming salamat guys. Pasensya na guys sa pausihos. Kasi wala tayong boses. Thank you so much sa aking another super chatter. UN Sakalam, all the way from USA, kapatid Avi Life in USA. Thank you so much po. Please connect to her channel. Very supportive. Atip ko po yan. Thank you so much. Mga very legit, ko po yan, ate, na sumusupport sa akin, na always nandyan palagi sa akin yan. Support nyo po guys, dikitan nyo, magbakas kayo, nagaling kayo kay host. For sure, bibigyan kayo niyan, ididikitan kayo niyan guys. So maraming salamat po sa inyo guys. And then, sabi ni kapatid Mindanao News TV, host out na muna ako, may pasok ako tomorrow. Iwan lang ako ng bahay, baka may dumikit dyan. Ayan, sige, standby ka lang dyan. Thank you, Mami Lorena. Mami Lorena, may mga dumikit po sa iyo kanina. Binaba ko po yung bahay mo. Patingin na lang po kung nagbaka sila sa iyo, Mami Lorena. Pasukli na lang din po mamaya. Abi Live in USA, si ate ko, all the way from USA. Salamat, kapatid. You're welcome. Maraming salamat, kapatid, sa pa-share mo ng Ayan, nandyan pa si Bell Pepper. Ang dami talagang alagad ni ni kapatid G-Shop. Ayan, G-Shop here po. Ayan. Ayan si AG Among Us TV. Ayan si Agoy, si Mami Lorena. Mami Lorena, ba't ka pa nagpalipad? Agoy, may super chatter pa ako. Ayan, di ba binaba ko kanina yung bahay ni Mami Lorena? Member ko po yan. Hindi lang member, super chatter pa po. Ayan, nagpalipad pa si Mami Lorena. Ang dami nagmamahal kay host. Ayan, sorry guys. Ayan, Mami Lorena, thank you so much po sa blessing. Ayan, sana hindi ka na lang nagpalipad, Mami Lorena. Nahiya naman tuloy ako, Mami Lorena. Mami Lorena, nahiya ako, Mami. Nakita ko lang nandyan ka, Mami Lorena, masaya na ako, nak. Masaya na ako, Mami. Ayan, thank you so much po, Mami Lorena. Ayan, nagbaba ng bahay si kapatid. Anong kapatid AJ? Puntahan kita, kapatid AJ. Tingnan ko nga kung dikit ako sa'yo. Ayan, hindi pa dikit yung mga ko sa'yo. Mami Lorena, maraming salamat. Padikit na, wait, ibaba ko ulit ang bahay ng aking member at super chatter na si Mami Lorena. Ayan, dikitan nyo po guys, hindi pa nakahabol kanina sa mga bagong dating. Pakidikitan din po. Wait lang guys ibaba ko lang po. Ayan, sabi ni Mami Lorena, salamat din sa pagbaba ng bahay ko. Naku, Mami Lorena, ganun talaga Mami Lorena. So, kailangan lang natin magtulungan, di ba? So, kahit hindi ka pumunta Mami Lorena, lagi ko binababa yung bahay mo. Mami Lorena, ako nga ang nahiya, Mami Lorena, okay lang yan, kahit hindi ka sana nagpalipad, Mami Lorena po. Wait lang po guys Baba ko po ulit. Pa-connect naman ako, Jaisen. Ayan, puntahan ko si AJ. AJ, ayudahan kita AJ Ayan. So, kanta pa tayo. Mag-ayuda ako sa iyo AJ. Basilio Baguna Channel, Dan AJ Amungan, Stevie, ayan. 6 million in the So, another song ulit guys. For you guys, ito pa, another song. Ayan, nandito ako sa bahay mo, kapatid AJ Kapatid AJ, wag kang aalis, nag-aayuda ako sa'yo. Ayan, 6 million in the house. Thank you so much, Mami Lorena. Ayan, 4 million in the house.
ka. Ako'y huwag mong intindihin, nakakaraos din. Mga gabing mapanglaw ay dinadaan sa awitin. Nalulungkot kong damdamin na ang aliw na rin. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Isa-isa lang ang baba, kapatid, wag doble-doble. Masisipa tayo ni Lolo niyan. Kahit na dilat ka rin mata. Ayan, wag ka nang bumaba, ipinin ko na yung bahay mo. Kahit na malayo para rin napiling ka, mahal. Thank you so much, Ate Simple Life in Europe. Kumusta ka? Ayan, nakalimutan kong ibaba yung bahay ng isa ko pang ate, guys. Malalim na itong gabi, malamig ang simoy ng hangin. Kung mayayakap lamang kita, nabigay di madarama. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilat ka rin mata. Pasensya na guys sa boses ko ha. Kahit na malayo ka, para rin kapiling ka, mahal. Kumusta ka? Kumusta ka, aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Huwag mong intindihin, nakakaraos din. Matikit po sa ate ko, Simple Life in Europe, binaba ko. Kumusta ka, aking mahal? Naiiyak ako guys. Guys, nanunuklit po yan, mga binababa ko po ni Secretary Coto Bicolano. Maraming salamat sa inyo guys. 10 million in the house. Mega loves. Ito, ayan, kiss ko sa Pwedeng buy now and pay later na. Fast. CPR pa more. Mami Lorena Jordan, AG Among Us TV, salamat kapatid. Painitin ko lang na balikan kita, promise. Ayan. Babalikan ka ni Mami Lorena, may pang-ayudi din po yan kapatid. Guys, malungkot si host guys. Salamat nandyan kayo nagpapasaya sa akin. May pinagdadaanan lang po si host. Pasensya na kayo guys. Kung darating man ang isang araw, taglinis at pinapaganaw, itigil
ng mundo. Wait lang guys. Sabi ni kapatid G-Shop Channel, host out muna ako. Dan na po yung 19 ko, bukas naman iba host. Ayan, maraming salamat po kapatid Channel. G-Shop Channel, thank you so much. Thank you so much sa sa good heart mo, sa pagiging generous mo po. Maraming salamat sa love mo na sa pag-share mo sa amin ng iyong free bananas. Maraming salamat kapatid. Thank you so much. Hope makabisit din ako sa live streaming mo kapatid. Thank you talaga kapatid. Salamat po. Ayan, inshallah po. Ayan, one of these days, pag mag-live ka kapatid G-Shop, dadalaw din po ako sa channel mo at para sa bisita mo makapagbigay din po ako ng kasayahan at ayuda din po. Maraming salamat kapatid G-Shop. Ingat po. God bless po. Maraming salamat kapatid. Ayan, thank you so much po. Ayan, i-continue ko na yung kanta ko. Ayan, 13 million in the house. Mega love shout out. Dahil wala ka na sa piling ko, kung tayo magmahal ka ng iba, anong halaga ang mabuhay pa? Dalhin mo na ang araw at ang buwan na di nasisikat kailanman. Kung sakaling awa'y lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko, at ko'y di natin ibon buhay na puno na ng Diyos. Nangin ko na lang pakiusap, saan ka man ngayon umiram, wag sana akong kalimutan ang ating nakaraan na kay sarap. Ayan, 9 million in the house. Mega love shout out. Thank you so much Ate Avi Life in USA. Kapatid, thank you so much. Kapatid Basilio Baguna, sa mga nakikitan ko, bukas na yung sukli ang balik. Mami Lorena, ISG, heart. Thank you so much po sa inyong mga pag-guard dyan. Lagi kang may pinagdadaanan, host. Masyado mo kasi dinidibdig. May pinagdadaanan lang talaga ako personal. Sakaling nawala not related sa inyo kapatid. Nandito ko na rin pati ang puso ko. Paus na talaga ako. Sa buhay na puno na ng Diyos, kahit ko na lang pakiusap, saan naman ngayon hirap, wag sana akong kalimutan ang ating nakaraan na kay sarap. Guys, sa nakapin guys, panikit naman ako. Sakaling ikaw ay lalayo, sakaling ikaw ay lalayo, sakaling ikaw ay lalayo. Ayan, maraming salamat sa inyo guys. Ayan, na hanggang ngayon sinasamahan niyo pa rin ako. Thank you so much guys. 9 million in the house. Maraming salamat po. Maraming salamat sa nagbibidyo dyan. Lalong-lalo na sa mga super chatter ko. Thank you so much. You and Fam sa kalam talaga number 1. Sa Arabic Ragam Wahid. Ayan. Thank you so much. Nag-iis lang si host. Inisipon ako. Isa pang kanta guys, para masaya. Thank you so much. 10 million in the house. Dan AG Among Us TV, sabi ni kapatid Basilio.
Isang larawang kupas ay aking nasilayang muli ang aking lumipas. May babalik ko lamang panahon at ang oras. Isang lungkot at pagsisisi ang dinaranas. Maiiwan lang po ng bakas hanggang sandaling ito. Di ako nagbabago, taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. Ngunit sa'yo, ewan ko, ikaw ba'y manabuhat nang tayo'y magkalayo? Bakit kamay tayong dalawa, kapwa't masayang ang tunay na pagmamahal? Nakalarawan kahit upas na sa itong yaman ng puso ko. Makulay na yugto ng buhay ko, bumabalik ang ligayang bukas. Salamat sa narawang kupas. Yan, maraming salamat sa mga bagong friend ko. Ayan, baka may mga premiere kayo guys sa baba lang po. Sabi ni kapatid AG, Adelaide in USA, done po sa'yo. Ayan, iwan ka lang po ng bakas kapatid para mabalikan ka po ni kapatid. Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. Ngunit sa'yo, ewan ko, ikaw ba'y manabuhat nang tayo'y magkalayo? Kapit kamay tayong dalawa, nakangiti at kapwa masaya, ang tunay na pagmamahal. Nakalarawan kahit upas na sa itong yaman ng puso ko. Makulay na yugto ng buhay ko, umabalik ang ligayang kupas. Salamat sa narawang kupas. Thank you so much. Salamat sa'yo. Thank you so much guys sa mga palablog nyo. Guys, may premiere. Sinong may premiere guys? Baba po ng bahay. Ayan guys, yung may mga gustong katusok ng premiere. Ayan. Ayan. Yung masaya naman, kanta tayo ng masaya. Disco. Dan po, Dan Simple Life in Europe, sabi ni kapatid. Ayan, mag-iwan ka kapatid ng ng bakas kasi medyo busy yan yung ate ko. Si Simple Life in Europe, nagluluto siya ng breakfast niya yata eh. Mamaya, suklian ka niyan kapatid. Don't worry. Magbabalik yan sa inyo guys. Ayan. Sayo tayo guys. Ayan. 7 million in the house. Mega love shoutout po.
and you're staying by my side. And the love you give it to me makes my heart beat. When my fantasies fly away, but my feelings make me stay. I see the fire in your eyes, it makes my heart beat. Do it, whistle, do it, night and day. You're my all-time lover. Do it, whistle, do it, in a way like there is no other. Touch my touch. You're my all-time lover. Skin to skin. Come under my cover. Yan, sabi ni kapatid Simple, salamat Basilio Baguna. Balikan kita basta mag-iwan bakas, may ginagawa lang kapatid. Pero naka-BG to. When my heart is full of love, it makes me a turtle dove. That's the game that we play night and day. When our love is clear and bright, it's our way to see the light. There's a fire in our hearts night and day. Do it, we'll do it night and day. You're my all-time lover. Do it, we'll do it in a way like there is no other. Touch my touch. You're my all-time lover. Skin to skin. Come under my cover. So do it night and day. You're my all-time lover. Do it, so do it in a way like there is no other. Touch my touch. You're my all-time lover. Skin to skin. Under my cover. Simple Life in Europe, kapatid. Salamat, balikan ko kayo. Iwan bakas. Salamat, kapatid. Do it, will to do it, and away. Like there's no other. Touch my touch. You're my all-time lover. Skin to skin. Under my cover. Thank you so much. Ayan. 8 million in the house. Ayan, nandyan pa rin kayo. Maraming salamat talaga sa mga palaglag nyo kayo post. Ayan, it's my pleasure. Ayan, maraming salamat po. Ayan, masaya na po ako guys. Ayan, kapatid Simple Life, thank you so much for staying in my live streaming. Kapatid Abby Life in USA, and kapatid Danolgens, and mama, sino pa ba yung basta you and fam, maraming salamat. Ragam Wahid sa Kalam, ayan. And also, ISG4 TV, thank you so much for visiting my live stream today. Maraming salamat. Basilio Baguna, AG Amongans, at sa nag-ayuda si kapatid na G-Shop, thank you so much. Ayan, nagbigay ka ng ayuda. Sorry guys, nag-inom ulit ako ng isa pang medicine ko. Ayan, 7 million in the house. Mega love shoutout guys. Pakunik naman ako sa aking super chatter sa nakapin guys. Maraming salamat po.
Ayan, mag-iwan lang kayo ng bakas guys na galing kayo kay host para ma-notify at mabalikan kayo ng mga dinikitan nyo guys sa mga binaba at nirekomenda ni host. Don't worry guys, ayan sa mga nagdikit, babalikan kayo niyan, promise. Isa pa. Oh, ang galing, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, bibong-bibong gumalaw. Nung bata pa ako, tinuruan ako ng lolo ko ng tango. Ang sagot ni Buki, rumba, tinuro ng tatay ko. Pinagsama-sama ko, kaya ako ngayon ay bibong-bibong. Kaya ang tawag nila sa akin ito ay bibong. Oh, ang galing, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, bibong-bibong gumalaw. Lagi akong yayaya tuwing may piyesta, bentang-benta, lahat lumuluwang pagkat ako'y nakikitang palapit na. It's a bird, it's a plane, no it's only me. Remember and remember, remember me ko, to'y bibo. Oh, ang galing, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, bibong-bibong gumalaw. Di ko mapigilan umugyog, lahat na indak sumasabay, ay ko to'y bibong. Oh, ang galing, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, bibong-bibong gumalaw. Ayan, may nagpalipad, si Kuya Jun TV. Galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, bibong-bibong gumalaw. Oh, ang galing, galing ko sumayaw. Maraming salamat sa nagpalipad. Thank you so much po. Ayan, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, bibong-bibong gumalaw. Thank you so much sa nagpalipad, Kuya Jum TV. Ayan, maraming salamat. Galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, bibong-bibong gumalaw. Ayan. Another super chatter at member ko po, Kuya Jun TV, pa-connect po sa kanya ulit. Ayan, ibaba ko po ulit ang kanyang bahay, paki-connect po, Sir 8 billion in the house. O, ang galing, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, bibong-bibong gumalaw. O, ang galing. Ayan, maraming salamat po, 8 million in the house. Pasensya na kayo sa boses ni host, guys. Ayan, inulan na. Inulan na ako dito, guys. Ang pangit ng kanta mo. Ayan ako. Ayan. Pa-connect naman, guys, sa aking super chatter. Very supportive yan, guys. Nagbibigay po yan ng ayuda. Si Kuya Jun TV po. Ayan, ipipin ko muna, guys, ha. Ayan, mega love shoutout host. Siya ngayon lang ako nakahabol galing. Ayan. Galing ako biyahe. Mega love shoutout Mami Lorena. Ayan, maraming salamat kapatid. Ingat sa biyahe. Ayan, pakidikitan naman ako 8 million in the house sa bagong super chatter ko si Kuya Jun TV. Ayan, binaba po ni Secretary Kobe Colano. Ayan. Mami Lorena, thank you so much for BG mo dyan. Maraming salamat.
It's my pleasure. Ayan. Sorry guys, hindi ako naka-StreamYard. Sorry talaga. Kasi naubusan ako ng StreamYard. Lakas naman. Ayan guys, malapit na tayo mag 2 hours. Maraming salamat sa mga super chatter ko. Thank you so much po. At sa mga nagbigay ng ayuda dumikit sa aking auntie. Thank you so much po. Maraming salamat. It's my pleasure po. At marami akong nakilalang bagong kaibigan ngayon sa aking live stream ngayon. Thank you so much talaga. It's my pleasure talaga. Nandyan kayo. Hindi ako nagkamali na ang aking tema ng aking live is meet new friends. Dikitan. Ayan. Ang galing naman. Diba? At nakapagbigay pa ako ng ayuda sa mga hindi ko na kadikitan. Ayan. Thank you so much sa lahat. Talaga promise. Hindi ko in-expect na ay pupunta sa aking live stream ngayon kasi biglaan yung LS ko walang promote. Wait. Lulo ko ang aking Thank you so much sa pa-BG mo Kuya Jun TV. Ingat ka sa biyahe mo. Ano ba yun? Ayan, 9 million in the house. Mega love shoutout po. Wait lang ha. Kasi naglulo ko yung ko. Ang hirap pag iPad ang gamit. Kasi very sensitive. Ayan, 8 million in the house. Thank you so much po. Ayan, ready ko lang yung next song ko guys. Ayan, ito na. Ayan. Thank you so much guys. And another song for you guys. Thank you so much for watching my live stream. Please subscribe, like, and share po. Baby, frozen tears, it was hot to the ears. I'll never give up, never one of my dreams. And deep inside is my God still alive. God only knows that I can let you go. When I'm in love, it'll be for better. I give you my heart forever and ever. No one can never hold you more than I do. No man can never love, no it's true. No one can never hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, it's true. Love, if I ever lose your heart, oh baby, I'm dying for your love. Baby, now I'm alone, and I try to be strong, but my baby, I cry silent tears without crying, and I can't hold on to the feelings that's gone, and there's nothing to lose, cause I'm saying the truth. When I'm in love, will be for better. I gave you my heart forever and ever. No one can never hold you more than I do. No man can never love you, know it's true. No one can never hold you more than I do. You came to me from heaven,
girl, it's true. And if I ever lose your love, if I ever lose your heart, baby, I'm dying for your love. And if I ever lose your smile, if I ever lose your heart, everybody needs someone to love, and I say, no one can never hold you more than I do. No man can never love you, girl, it's true. No one can never hold you more than I do. You came to me from heaven, yes, it's true. Thank you so much. Ayan, 8 million in the house. Maraming salamat. Nandyan pa rin kayo sa akin. Ayan. Kanta pa guys, kakanta pa po ako. Ayan. May 2 hours na po tayo guys. So inantay ko lang kasi gusto ko mag 3 hours ngayon guys. Sana masamahan nyo ako guys. Another 1 hour pa po. Isa pang oras. Kung kaya nyo pa po akong samahan guys. Maraming salamat po. Help nyo na rin po sa akin guys. Here I am, playing with those memories again. And just when I thought time had set me free, those thoughts of you kept haunting me, holding you, a feeling I never outgrew. To each and every part of me has tried. Only you can fill that space inside. So there's no sense pretending my heart is not mending. Just when I thought I was over you, and just when I thought I could stand on my own, oh baby, those memories come crashing through, and I just can't go on without you. 7 million in the house. Mega love shoutout po. Salamat sa pag-stay. On my own, I've tried to make the best feel alone. I've done everything I can to ease the pain, but only you can stop the rain. Just can't live without you. I miss everything about you. Just when I thought I was over you, not just when I thought I could stand on my own, those memories come crashing through, and I just can't go on without, go on without. It's just no good without you. Without you. Thank you so much. Maraming salamat kapatid Abby Life, USA. Without you. Without you. Ayan,
Ayan, thank you so much po sa mga nagbibiji-biji at nag-appreciate ng kanta ko. Kahit pangit. Ayan. Ito nga, try ko nga ito. Wait lang. May tatry ako guys. Di ko pa kasi ito nakanta eh. Ayan, 8 million in the house. Ayan, namawis na yung quit ko sa buwan. Ayan. Salamat guys sa pag-stay po. Ayan, napakasaya ko nandyan kayo guys sa akin. Thank you so much. Kahit pa paano nababawasan yung lungkot ko guys. Try ko lang guys ha, hindi ko alam to. Try ko lang. First time kong kakantahin to. I was down, my dreams were wala. When you're lost, where do you begin? My heart always seems to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smile and I reach out to you. I could tell you, well, only two. One look, and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that where would be. So less lonely people in the world, and it's gonna be mine. Out of all people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something's finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Ang bilis. Just to think what I must have missed. Looking back, how did I exist? I dreamed, still I never thought I'd come this far. Good night everyone, bukas na lang ako balik sa inyo. Thank you host Bicolano, keep safe. Thank you so much po tita. Soulless lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something's finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Thank you so much po, Ate. Thank you po. Good night po, good night. Tonight I feel in love with you, and all the things I never knew seem to come to me somehow. Baby, your love is sweet now. There's two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something's finally went right. Now there's two less lonely people, two less lonely people, two less lonely people in the world tonight. And it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's no less lonely people. Mega love shoutout Kuya Jun TV. Here lang kapatid ha. Simple Life and Europe. Yan. Thank you so much kapatid. Thank you so much. Papaano lang ako nagkakanta. Maraming salamat sa 7 million ko na nag-BBG po. Maraming salamat. Ayan. Kanta pa ako. Sinong gusto mag-request guys? Request kayo ng song dyan. Malay nyo, baka kaya kong kantahin.
Ayan, request kayo guys. Ayan, salamat po talaga sa mga nagpalipad sa akin, nagbigay ng ng ayud, tawag nito? Nagbigay ng ng blessing. Ayan. Sino pa ang gusto ng Ito na lang. ISG host Kuya June, mega love shout out po. Good night. Ayan, maraming salamat. Henry in USA, hello one and all, happy Thanksgiving from US of A. Ayan kapatid, Henry in USA, mega love shout out sa iyo. Thank you so much for coming. Ayan, may moderator ka na po kapatid. Parang hindi pa kita kabikitan kapatid. Can you please drop your link kapatid? Hey, there's looking in your eyes, must be love at first sight. You were just part of a dream, nothing more, so it seemed. But my love couldn't wait much longer. Just can't forget the picture of your smile. Cause every time I close my eyes, you come alive. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. May jacket yun na kapatid. Give it a time, just a little more time, we'll be together. Every little smile, a special smile, twinkle in your eyes, little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. Maraming salamat kapatid ISG4TV. Thank you so much. Good night. Hello Sisi, Adelaide in USA. Baba ka ng bahay mo kapatid. Then could I love you more, so much stronger than before? Why does it seem like a dream, so much more so it seems? I guess I found my inspiration. With just one smile you take my breath away. So hold me close and say you'll stay with me now. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time, we'll be together. Every little smile, a special smile, twinkle in your eyes in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. Kapatid Henry in USA, baba ka po ng bahay mo kasi idikit ko sa iyo yung mga alagad ko po. Ayan. One of the member also yan. Di ba nasa GC ka kapatid? Baba ka po ng mo ng bahay mo. Ayan. Enjoy singing kapatid. Maglinis pa ako. Sige kapatid. Maraming salamat. Take your time po. Ayan. Pagsubok. Ito, isa pang kanta. Ayan guys. Padikit naman ako. Ayan. Thank you so much kapatid Zion sa pag-video mo dyan. Ayan guys. Baka yung iba dyan gusto nang matulog guys. Pwede nyo na po akong iwan. Maraming salamat po guys. Kasi mamaya-maya di mag-ending naman ako. Pinapasobrahan ko lang yung yung minutes ng aking Thank you so much. Isip ko itong sa mga panahon nais mong malimut. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay sadyang ganyan, suliranin hindi mapigilan.
itanim mo lang sa iyong puso. Kaya mo yan. Pagkabigot, alinlangan, bumubulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong tigil ang laban. Huwag mong suko at yung labanan. Huwag mong isipin ikaw lamang ang may madilim na kapalaran. Ika't hindi kakalikuran ng ating Ama na siyang lumikha. Hindi lang ikaw ang nagdurusa at hindi lang ikaw ang lumuluha. Sakit mo'y may katapusan, kaya mo yahan. Pagkabigot ay linlangan, bumubulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong tigil ang laban. Huwag mong suko at yung labanan. Hindi lang ikaw ang nagdurusa at hindi lang ikaw ang lumuluha. Sakit mo'y may katapusan, kaya mo yan. Pagkabigot, alinlangan, tumutulog sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong tigil ang laban. Huwag mong isuko at yung labanan. Huwag mong isuko at yung labanan. Huwag mong isuko at yung labanan. Pagkabigot, alinlamang, bumubulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong tigil ang laban. Ayan. Thank you so much guys. Hindi ko pala napin yung ano. Pa-connect naman ako kay Kuya Jun TV. Guys, baka mayroon pa dyang ano. Ayan guys, ilang minuto na lang guys, mag-i-end na si host guys ha. Ayan, mag-isa-isa muna ako ng ano ng thank you, pasasalamat. Ayan, unang-una guys, I just want to say thank you very much for the very good, ano ba yun? Sa pagiging generous yung una kong bisita kanina, si kapatid na G-Shop. Thank you so much po sa kanya. Inuulit ko po, maraming salamat sa kanya sa pagbibigay ng ayuda sa mga bisita ko. At pagbigay din sa akin ng ayuda, maraming salamat. At yung mga new friends ko na na-meet ko na pumunta sa akin, Elis, maraming salamat po. It's my pleasure po na nakilala ko kayo. At nadagdagan na naman ang aking kaibigan dito sa mundo ng YouTube world. Maraming salamat po. Sana po guys, balik-balik lang po kayo guys. At sana makadalaw din ako sa mga live streaming nyo guys. Thank you so much talaga guys. Hopefully guys, makapunta din ako sa LS nyo guys. Yung mga bagong friend ko na pumunta sa akin. Sa aking kapatid na sa Team Chinito, maraming salamat kay kapatid na ISG. Kay Kuya Jun TV na kahit meron kaming mga misunderstanding, nandyan sila. Ayan, hindi ko sa kanila pinaalam na nag-live ako ngayon pero nandyan sila, nakita nila na nag-live ako, pinuntahan nila ako, hindi na rin nila ako nakalimutan kahit paano, kahit may mga misunderstanding kami guys. Ayan, so nandyan sila, nakasupport sa akin at ganun din naman ako sa kanila kahit may mga misunderstanding kami,
Ayun, we support each other, hindi namin winawala yung pagiging magkakapatid namin sa YouTube wall. Kahit meron kaming mga tampuhan. Guys, maraming salamat sa inyo kapatid sa nagpalipad. Mami Lorena, thank you so much. Thank you so much talaga, nagpalipad ka pa sa akin. Ayan, maraming salamat po. And sino pa ba? Yung mga bisita ko na bagong pumasok kanina, natabunan na kasi yung mga natabunan. Guys, hindi ko maisa-isa. At especially din po sa aking UN family. UN Fam sa Kalam, maraming salamat ang aking mga santa-santita na nagbigay ng blessing, nagpalipad kay host. Maraming salamat. Wait, sino ba yun? Wait, isa-isahin ko yung mga aking super chatter na nagbigay ng blessing kay host. Thank you so much. Maraming salamat sa mga maaga niyong pamasko kay host. Thank you so much. At saka sa aking tita, maraming salamat. Ang aking auntie na si Emerge Connect, maraming salamat sa nagbigay ng ayuda sa kanya. Thank you so much po. I would like to say thank you sa aking super chatter and member si Kuya Jun TV. Maraming salamat po. Mami Lorena, super chatter and member. Maraming salamat po. And sa UN Fam sa Kalam, sa aking mga ate na nagmamahal sa akin, kapatid Avi Life in USA, maraming salamat po sa blessing mo. Kapatid Denogents, ang aking kapatid na kababayan kong Bicolano, maraming salamat po. Thank you so much talaga. It's my pleasure po. Ayan. Isa pang super chatter ko, nakapatid ko pa rin, si Ate Kukay's channel. Thank you so much. Maraming salamat. Si Ate Maria's Moments USA, maraming salamat sa mga palipad niyo. Si Darling Ikit lang. Mga member ko ay sorry, hindi ko nababa si kapatid FG14. FG14, pakidikitan nyo guys. Isang member ko po at isang super chatter si The Dreamer PH din po. Ayan, maraming salamat sa inyo guys. Thank you so much. It's my pleasure po na nakilala ko kayo sa YouTube world. Ayan, maraming salamat po. Sa lahat ng mga pumunta, hindi ko in-expect kasi hindi ko po wala po sa plano ko na mag-LS ngayon guys. Kaya lang na-board si host, so sabi ko try kong kaya mag-LS kahit hindi nakaset, walang invitation. Hindi ako gumawa ng schedule. Pero marami kayong pumunta kanina. It's my pleasure talaga. Maraming salamat. Kukay's channel. Ayan, nandiyan na si Ate Kukay channel. Bumaba na. Pumasok. Harang kapatid. Ayan. Thank you so much. Nakahabol si Ate Kukay's channel. Ayan. Thank you so much kapatid. Maraming salamat po. Paus na ako. Paus ako. Gusto kong uminom kaya lang baka mamaos ako lalo eh. Dapat warm water ang inumin ko guys, diba? Maraming salamat talaga. Nag-enjoy ako guys. Nabawasan yung aking lungkot guys. Dahil sa inyo nandyan kayo guys. Kapatid Zion, thank you so much. Zion Hill TV. Si Merandinius Ben TV. Thank you so much. Sino pa ba yung mga wait? Si Basilio Bagona, Mendorinas TV, thank you so much. Basilio, Mami Lorena, kapatid Avi Life, ISG, AG Amungans TV. Thank you so much po sa pagpunta nyo sa akin. Kuya Jun TV, maraming salamat. Ayan, si G-Shop, thank you so much kapatid G-Shop. Sana bumalik ka pa sa aking LS. Ayan. Sino pa ba? Kapatid Simple Life and Europe, ate, thank you so much. Ayan, si G-Shop, kapatid G-Shop channel. Ayan. Yung iba natabunan na kasi yung mga naunang pumunta, natabunan na. Ayan, morning sis Henry, sabi ni Ate Kukay. Thank you so much po. Ayan, maraming salamat po. Happy Thanksgiving, opo. Happy Thanksgiving. Ayan. Si kapatid Grace Receipt, nandyan still watching. Ayan. Ayan, kapatid Grace Receipt, thank you so much. Nag-stay ka talaga sa akin.
sana nakatulong sa iyo yung ano. Di ba nag-message ako sa iyo kapatid na nakita ko na yung ano mo, PM mo sa akin. I-play kita ngayon. Di ba WH ka ngayon? Mag-play ako sa iyo ngayon kapatid. Tulungan kita ngayon magdamag ko, ipapanood yung laptop ko sa iyo after ng live ko. I-ano ko muna. Hindi muna ako mag-play sa aking GC ngayon. I-play ko muna sa iyo to kapatid na laptop ko. Tulong ko sa iyo kapatid dahil nag-stay ka sa akin ngayon sa LS ko, hindi ka umalis. Bigyan kita ng ng reward. Magdamag ko pa. May ano ka ba kapatid? Raise receipt. Pakibaba ulit ng bahay mo. Meron ka bang anong tawag nito? Meron ka bang playlist sa sa YouTube mo, sa sa videos mo? Opo, boss, salamat sa pag-reply sa akin. Sabi ni kapatid, simple, sabi ni ate, simple life. Mega love shoutout mga kapatid, lalabs sa mga magaganda. Happy Thanksgiving sa inyo dyan sa USA, mga lalabs ko, Cookers Channel at Henry USA. Pinoy Family in California, ayan. Mega love shoutout po dyan sa mga kapatid ko sa USA. Happy Thanksgiving po, ayan. Ati ko kay sila lalabs simple, saka lang. Ayan, si Brace Receipt, ayan, ano ko nga. Meron ka bang kapatid, meron kang dito na, playlist. Tingnan ko kung meron kang playlist dito para ma-play kita. Meron kang 92 videos. Ayan, sige, ipi-play kita kapatid ha. After nito, isend ko sa iyo sa messenger mo na yung proof na ipi-play kita kapatid. Ayan, 7 million in the house, mega love shoutout. Mga kapatid ko sa GC sa UN fam sa Kala, maraming salamat sa nag-stay sa akin. Ate Kukay, Ate Simple, Life in Europe, si kapatid Henry in USA. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo ulit. Ikaw yung kauna-unahang LS na napansin ko, boss, na pinapansin mo lahat. Salamat. Ganun naman talaga dapat. You have to mention and shout out each of one of your guests to your live streaming. Kasi without him, without them, wala ka rin sa mundo ng YouTube, di ba? So, lalangawin ka. So, you have to be humble and generous also sa mga guests mo. Kasi without them, without you, sa mga guests, wala rin tayo. Kung magla-live tayo, sino manonood sa atin? Di ba mga ate ko? Kasi kailangan din maging humble ka sa mga nanonood sa iyo. So kailangan merong natututunan, napapasayaw mo, entertaining, na-entertain sila, at meron silang, boss, sali mo ako sa group mo, boss. Need ko talaga mga kaibigan katulad mo. Sige, I will talk to the admin of my one of my GC. I will talk to him na kung pwede i-add ka sa kanila kasi yung GC ko kasi kapatid, honestly, yung mga GC ko kasi is yung sa mga member yun yung mga nagpapa-member, pero I will ask the admin kung pwede kang i-add. Yan. So, true, sabi ni Ate Kukay. Yan. Totoo talaga yun. Totoo yun kapatid kasi pero expected mo na yun kapatid, best receipt na meron talaga na may mag-i-ignore sa'yo. Meron din na mabubuli ka minsan din. And watching from UAE. Nasa UAE ka pala kapatid. Ayan, dikitan mo yan sa, ayan yung mga sila at yung mga ate ko, dikitan mo yan. Sa GC ko, yan, ka-member ko sila sa GC. Yan, mga mababait yan, mga very supportive yan. Dikitan mo siya, mag-iwan ka lang ng bakas para masuklan. Mga busy lang yan, mga nanonood lang yan, busy lang yan ngayon kasi busy sila nasa ibang bansa. Kapatid. Sige, may ka naman sa akin eh. I-add kita dun sa ko, may sarili din ako na GC. Sa mga member ko lang yun kapatid. Pero sige, para tulong ko sa iyo, i-add kita doon mamaya. Kaya, ayan. I-add ka doon, tapos mamaya after kung mag-end ng live, i-play kita, i-send ko sa iyo siyempre, i-send ko sa iyo yung resibo. Para may proof naman na baka sabihin mo, salita ko lang, hanggang salita lang ako. Ayan. Pero legit po ako na tumutulong ako. Kung sa WH, ayan, nagpi-play ako.
Sa mga ganun kasi ang ginagawa ko, yung mga unang pumupunta sa LS ko na bagong pasok na kailangan ng WH. Ayan, tumutulong din talaga ako. Tumutulong din ako sa WH kahit hindi madalas araw-araw. Hi, True Colors TV. Ayan, nandito ulit si True Colors TV. Hi, watching po. Ayan, thank you so much, my friend True Colors TV. Thank you so much for dropping by sa LS ko ngayon. Actually, mag-end na rin po si host. So, maraming salamat talaga. Kapatid Viz, ayan, ipi-play kita ha. Huwag ka kaya mo yan, huwag ka lang susuko. Kasi ganun talaga yung mga nag-start talaga. Alam mo kapatid ako, nung una gusto ko na rin mag-give up. Gusto ko na rin yep, as always, sabi ni True Colors. Gusto ko na nung una, gusto ko nang mag-give up. Pero sabi ng mga nandyan, yung mga nagsusupport sa akin, wag daw ako mag-give up, ituloy ko daw. Ganun talaga. Merong lalapit sa'yo, merong mag-appreciate sa'yo, merong tutulong sa'yo, meron namang mambubuli sa'yo, meron namang hindi papansin sa'yo. So, expected mo na yun talaga. So, pero kailangan maging strong ka, labanan mo lang yun. Wag mo silang pansinin, hayaan mo sila yung mga nagbibigay sa'yo ng mga negativity, wag mong pansinin. Doon ka mag-focus sa tao na meron kang makukuha. Pero syempre, kailangan maging humble ka din doon. Maging ka din, totoo ka din, maging kumbaga maging legit ka din sa kanila. Doon sa didikitan mo or sa dapat legit ka din sa kanila. Kasi pangit naman kasi yung ikaw lang yung magiging Kasi may mga YouTuber kasi kapatid, sabihin ko sa iyo, may mga YouTuber na kapag after mong makuha yung gusto mo, iiwanan ka na nila. Pero hindi naman natin pwedeng i-please yung tao na, mag-stay ka sa akin forever. So, hindi natin pwedeng i-please yung tao. Hindi natin pwedeng diktahan sila. Pero, meron tayong tinatawag na utang, di ba parang utang na loob ang tawag doon. So, nasa sayo na kasi yan eh. Nandito lang kami kasi preparing for Thanksgiving. Sige, take your time po, kapatid na Henry USA. Ayan. Yung nasa sayo naman kasi yan kung magtatanong ka ng utang na loob sa tumulong sayo, di ba? So, ang tawag kasi dyan is give and take. Support lang, di ba? So, kung free ka, support mo siya kasi nakatulong siya sa'yo eh. Pero kung naman yun acceptable naman kasi yung na yun, halimbawa, need niya yung help mo. Halimbawa, nag-live siya, gusto niya na pumunta ka sa kanya, tapos hindi ka free. So, kung may reason ka naman, may valid reason ka, accepted yun, matatanggap nila yun. Matatanggap ng yun. So, kailangan lang yung communication. Very important yun sa GC. Ayan. Kapatid Viz Ersip, kung i-add kita din sa GC ko, yun lang ang masasabi ko. You have to be responsible. Hindi doon mahigpit. Hindi mahigpit sa GC ko. Kailangan lang, you have to be responsible kung ano yung pinasok mo. Di ba? Yun. So, pwede kang, you are free to share your videos, your link, your premiere sa kung gusto mo lang tulong. Pag free yung tao, yun, nandyan sila para sa'yo. Pero kung hindi sila free, huwag kang magdamdam kasi meron tayong mga kanya-kanyang trabaho. Ganun lang naman yun. Kasi pero merong GC kapatid na mahigpit. May GC na mahigpit na, may group chat na mahigpit yung admin. Na minsan namamahiya. Yan lang ma-advise ko. Sige, usap tayo mamaya sa GC. Sige, mag-e-end na ako. Guys, maraming salamat po. 6 million. Ayun, parang ayaw niyo ako paalisin. Ayun. Maraming salamat kapatid for staying hanggang sa pag-end ko. Maraming salamat. Kapatid Henry USA, Ate Kukay, Simple Life in Europe, kapatid Daniel at sino po ba yung, ayan, mga kuya ko, mga ate ko, mga kapatid ko dyan. At tita ko, maraming, hindi ko na kayo maisa-asaha, as in, alam niyo na kung sino, lahat kayo na pumunta sa akin, maraming salamat. Tulog na gabi, sabi na ate ko, ayan o, pinapagalitan na ako ng ate ko, ayan. Nakainom na po ako ate, ayan. Nag-alarm na kanina na, inom ko na po lahat.
Maraming salamat po sa pagpa-remind po. Nainom ko na po. Ayan, thank you so much po. Good night everyone. God bless po. Ingat po tayo palagi. Ayan, Ate Kukay, ano pala, meron akong mayroon akong second dose ng ano bang tawag nito? Yung booster, nag-message na sa akin yung doktor ko may schedule na ako ng ng booster ng ng available magpapaboost ng booster ba tawag doon? Another vaccine na ulit dito sa amin. So, nagpa-schedule na ako pero wala pa binibigay sa akin kung ano yung schedule. Kinuha pa lang sa amin yung tawag nito, yung card. Ayan, sabi ni kapatid Simple, hello, nabalikan ko ng mga dumikit na nag-iwan ng bakas kapatid. Salamat. And thank you so much po kapatid, Ate Simple Life World. Ang sweet naman ni Lalabs ko kay channel. Ayan, mabait yan. Maraming salamat for caring me. Ayan. Napaka-caring po yan ng ate. Ayan. Ay talaga, buti naman para protected ka talaga. Opo, ayan yung doctor ko, tsaka yung nurse ko po, kinokontak lang nila ako sa messenger para kung yung update, ina-update po nila ako. Ayun sabi ni kapatid, naka-booster na din ako, boss, good luck. Ayan. Ako, yung second dose ko kasi nung last November 12, yung second dose ko. Tapos, next naman, ayan. Sabi niya, ayan. Pero mas matindi ang effect doon ng booster, inom ko agad ng pain relief. Meron naman sila ate, binibigay na para sa pain reliever. Meron silang binibigay na Mifenamid, paracetamol, saka para sa allergy. Ayan. Meron naman po silang binibigay. Tapos binibigyan kami ng card. Ayan. Actually, ito yung card ko nung first dose, saka second dose. Tapos another pa-booster naman after 6 months, di ba? Kailangan mo magpa-boost ng vaccine. So, importante ito ngayon dito guys sa Pilipinas kasi yung parang ito na yung pinaka-passport dito sa Philippines. Hinahanap ito, alam mo ngayon parang mayroong pinatupad ngayon si Duterte na kapag wala kang vaccine, parang hindi ka makapasok sa mga restaurant or sa mall. Lagi ko itong kasama. Ayan, sabi natin, pero mas matindi ako yun. Lalab simple life talaga tayo sa itsa. Ayan, totoo po yan. Maraming salamat. Ang nararamdaman ko, boss, 3 days walang tulog sa gabi, inom gamot lang, di ko makahiga. Laban lang, boss. Okay naman ako sa ngayon. Ingat-ingat lang. Ayan. Basta may medicine naman na binibigay. Ayan. Itabi mo yung card mo, important. Importante talaga ito, Ate Kukay. Kasi inahanap ito sa lalo na pa nagta-travel, inahanap po ito. Ayan, inahanap po. Pero yung second dose ko, yun ang matindi kong, matindi ko. Almost 3 months ko yata, para akong mamamatay na. Nung almost 3 months, sa loob ng 3 buwan ko, yung second dose ko matindi. Pero hindi ko yun, hindi ko ininda yun, hindi ko pinahalata sa family ko na parang nangihina ako, ito ang sakit ko to palagi, wala akong alam mo ba yung matamlay ang buhay ko, yung second dose ko. Pero hindi ko yun ininda, nilakasan ko yung loob ko, tapos may time na sumikip ang dibdib ko, tapos lumalakas ang sakit ng ulo ko. Pero inuman ko lang ng gamot yun eh. Pero ngayon okay naman kasi matagal na, ilang buwan na rin lang nakalipas. 3 days na lang ba ang quarantine dyan? Ate Kukay, pag dumating ka dito sa Pilipinas, pagdating mo sa Manila, magka-quarantine ka muna ng 3 days yata. Kasi mag-antay ka muna ng swab test. After ng swab test, 3 days. Ako nga, nung dumating ako galing ng Saudi Arabia, pagdating ko sa Maynila, na-quarantine ako 3 days lang. After 3 days, 4 days, biyahin na ako pauwi dito sa Bicol. Yes, Cooks. Lalo ikaw sa She's Best Catch mo, happy birthday. Thank you so much po. Sabi niyo, lalabs ganun talaga po kay Mr. Ayan. Alam mo, pag naalala ko yung pamangkin ko, anak ng kuya ko, kasi katabi ko siya matulog.
Maliit pa siya, 7 or 8 years old. Pag umuwi ako sa parents ko, katabi ko palagi yung pamangkin ko, anak ng kuya ko. Ayan, pag malapit na mag 9 o'clock, magsasabi na, naiiyak ako. Alam mo, naiiyak ako one time. Katabi ko yung pamangkin kong lalaki. Mga 8 or 9 years old yata yun. He always remind me na ang medicine ko, every time na ang titingin sa sarilo, ang ano ko ng cellphone. Tito, malapit na mag 9 o'clock. Baka makalimutan mo yung medicine mo. Naiyak ako one time kasi pinapaalala niya sa akin yung ano ko. Makiklik na lang ang quarantine dito eh. Ayan, 5 million in the house, mega love shot. At maraming salamat, mag-end na tayo. Mag-end na po ako. Ayan, thank you so much po. 50, ilang minutes na ba ako? Ang sweet naman. Opo, ang sweet niya talaga, promise. Sige, mag-end na. Maraming salamat, Ate Kukay, sa Ate Simple Life. Vice Receipt, thank you so much. Sige na, mag-end na. Bye, boss. Ingat. Huwag mo na akong tawaging boss. Kapatid na lang, tawag mo sa akin. Ayan, True Colors TV, kanta ka muna bago ka mag-end. True Colors TV, hindi na ako makakanta. Paus na po ako. Kanina pa ako kumanta. Tsaka yung ano ko doon na tawag ko sa kabilang kwarto ko, natutulog na yung kapatid ko. May pasok pa yun bukas. Teacher kasi yun, tsaka yung isa pulis, yung bayaw ko. Nakakaya naman, nakakabulahaw na ako dito. Maraming salamat. Next time, True Colors. Baka bukas mag-LS ako. Punta ka lang mas maaga. Ha? Salamat po. Good night, everyone. God bless po. Thank you so much. Bye, guys. Ayan, mag-end na ako, guys. At mga ate ko, bye-bye. Love you. Ingat kayo dyan. Ingat kayo palagi dyan, ha. Bye-bye.